tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong upang maging mabuting tao. Bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang talakayan. Ang paksang ating tinalakay ay tungkol sa entitlement mentality. Ano nga ba ang salitang entitlement mentality? Ano-ano ang mga halimbawa nito? Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay masasalamin sa tinatawag nating entitlement mentality. Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ang ilan sa mga halimbawa naman nito ay ang kawalan ng pasasalamat sa mga magulang, lalo na sa pagsasakripisyo nila para ikaw ay mapag-aral. Ikalawa, pagiging agresibo ng ilang kabataan na makuha ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila. Ikatlo, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Iniaasa ng ibang mamamayan sa pamahalaan ang pagsustento sa pang-araw-araw na panggastos at ang higit sa lahat, pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Tandaan na ang entitlement mentality, dahil dito masasalamin ang kawalan ng pasasalamat, ito ay masamang pag-uugali na kapagpapababa ito ng pagkatao ng isang individual. Sanhi din ito kung bakit may ilang tao na lumalayo sa iyo dahil sa hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob. Ngayon, para sa araw naman na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos ng pasasalamat. Ang birtud ng pasasalamat ay isa sa mga katangiang binibigyan ng lubos na pagpapahalaga dahil kinikilala nito ang kabutihan ng kapwa. Nagpapahayag din ito ng pagpapahalaga
para sa anumang naibigay sa atin, malaki man ito o maliit. Ang pasasalamat ay higit pa sa pagtanaw ng utang na loob. Mahalagang maunawaan at maitanim sa puso ng bawat isa ang tunay at malalim na dahilan kung bakit kailangang masuklian ang bawat kabutihang nagagawa sa atin ng ating kapwa, gayon din ng ating poong may kapal. Maraming mga paraan kung paano masusuklian ang mga kabutihang natatanggap sa araw-araw. Sa pamamagitan ng mga angkop na kilos ng pasasalamat, maipakikita ang lubos na pagpapahalaga sa mga ito. Ang bawat biyaya na tinatanggap natin, katulad na lamang ng ating buhay, pamilya, pagkain, maayos na tirahan, malakas na pangangatawan, at marami pang iba ay ilan lamang sa mga dapat na ipagpasalamat. Ang mga bagay na ito ay hindi kusang dumarating sa atin. Bagkus ay may taong nagiging dahilan kung bakit natin natatanggap ang mga ito. Bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga biyayang natatanggap ay kailangan nating magpasalamat. Ang pagpapasalamat ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa pinagkakautangan ng loob. Ito ay magandang katangian na dapat taglayin ng bawat isa. Kung ang isang tao ay mapagpasalamat, magiging madali para sa kanya ang makipagkapwa dahil pinahahalagahan niya ang tulong o biyaya na ibinigay sa kanya ng kanyang kapwa. Paano nga ba natin maipakikita ang mga angkop na kilos ng pasasalamat? Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng pasasalamat? Tara at tuklasin natin. Ang mga angkop na kilos ng pagsasabuhay ng pasasalamat ay ang una, pagpapakumbaba. Ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Ikatlo, tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ikaapat, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. Ang panghuli, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Talakayin natin isa-isa. Ang una ay ang pagpapakumbaba or maging mapagpakumbaba. Kung ang tao ay mapagpakumbaba, matututong kilalanin ng tao na hindi lahat ng mga mabubuti at magagandang bagay na nangyayari sa buhay niya ay dahil lamang sa sarili niyang kakayahan. Bagkus ay pahahalagahan at kikilalanin niya ang tulong o biyaya na bigay sa kanya ng kapwa. Ang taong mapagpakumbaba kailanman ay hindi makalilimot na magpasalamat, lalo na sa mga taong naging mabuti sa kanya. Kahit na dumating man ang mga pagkakataon sa buhay niya na ginawan siya ng masama o labag sa kanya, kung nalinang na ang pagpapakumbaba at pasasalamat sa kanyang puso, imbis na suklian niya ang mga ito ng kasamaan, ang igaganti pa rin niya ay kabutihan. Na masasabi nating ito ang pinakamagandang ganti sa lahat. Sabi nga, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Manatiling mapagpakumbaba kahit gaano pa kasama ang tao sa iyo. Dahil pinagpapala ng Diyos ang mga taong marunong umunawa at magpakumbaba. Ang kababaang loob o kapagpakumbabaan, ang isa sa pinakamahalagang birtud na dapat isabuhay ng tao. Dahil nakatutulong ito na maitaguyod ang isang kaaya-ayang ugnayan sa lahat ng tao sa iyong paligid. Ang ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Matuto kang kumilala sa kabutihan o tulong na ginagawa ng iyong kapwa. Madalas ay naririnig natin sa mga talumpati tuwing araw ng parangal sa mga paaralan ang pagpapasalamat ng mga mag-aaral. Kinikilala ng mga nagpapasalamat ang tulong at suporta na ibinibigay ng kanilang mga magulang, guro, kamag-aral at lalong-lalo na ang Diyos na nagbigay ng lahat ng pagpapala at tagumpay na nakamit.
Aminin na hindi ka maaring maging pinakamahusay sa lahat o sa anumang bagay. Gaano ka man katalento, may palaging isang tao na gumagawa ng isang bagay na mas mahusay kaysa sa iyo. Tingnan ang mga mas mahusay at isipin ang tungkol sa sarili para sa pag-unlad. Walang sino man ang maaaring maging pinakamahusay sa anumang bagay. Kahit na ikaw pa ang pinakamagaling, pinakamahusay sa buong mundo sa isang bagay, palaging may isang bagay na hindi mo maaring gawin at marahil hindi mo magagawa. Ang pagkilala sa iyong mga limitasyon ay hindi nangangahulugang pagbibigay mo ng iyong mga pangarap at hindi nangangahulugang sumusuko ka sa pag-aaral ng mga bagong bagay at hindi pagbuo ng iyong mga umiiral na kakayahan. Nangangahulugan lamang ito ng pagkilala na lahat tayo ay tao. Hindi tayo perpekto at wala sa atin ang makagagawa ng lahat ng mag-isa. Tandaan na kaya tayo nagtatagumpay ay hindi lamang sa sarili nating kakayahan o pagsisikap. Ito'y dahil na rin sa tulong ng ibang tao. Mahalagang isa puso at isa isip ang pahayag na no man is an island. Walang taong mabubuhay mag-isa. Whether we like it or not, kakailanganin at kakailanganin natin ang tulong ng ibang tao. Yon ay ang ating kapwa. Hindi tayo maaring mabuhay na tayo-tayo lamang. Kailangan natin ang ating kapwa. Ang ikatlo ay ang tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ang taong may pasasalamat ay marunong tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanya, nananatiling positibo dahil alam ng bawat isa na may Diyos na patuloy na gumagabay at nagiging daan upang maging malakas at magkaroon ng pag-asa na malampasan ang anumang pagsubok. Minsan ay nararanasan natin na tayo ay nahaharap sa mga taong nakakasakit ng ating damdamin. Laging paalalahanan ng sarili na ang mga pangyayaring nagaganap sa buhay ay may magandang kwento at may aral na mapupulot. Subukang gumawa ng mga jokes sa mga pangyayari. Sa ganitong paraan, tayo ay matututong ngumiti sa kabila ng mga masasamang sitwasyon na ating nararanasan. Lagi ding tandaan, napakahalaga na manatiling matatag at hindi maging daan upang matutong mag-isip ng masama ang ating kapwa. Sabi nga sa isang quote, hindi gaganda ang buhay mo kung negatibo kang mag-isip. Maging positibo lagi para positibo din ang mangyayari sa buhay mo. Choose positivity, choose happiness, choose a good life. Alam niyo ba mga anak na may magandang epekto sa buhay ang pagkakaroon ng positibong pananaw? Ang isang taong may positibong pananaw sa buhay ay kayang humarap sa anumang problema at pagsubok na dumarating sa bawat araw. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta nagpapatalo sa mga problemang dumarating. Bagkus ginagamit pa niya ito upang maging inspirasyon. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay hindi nangangahulugan na hindi na dapat pansinin ang mga pangyayari sa buhay na hindi kaaya-aya. Bagkus, ito ay ang pagharap sa iba't ibang paraan kung paano malalampasan ang mga pagsubok. Sa kabilang banda, ito rin ay nakatutulong na magkaroon ng maayos na kalusugan at makaiwas sa stress. Ilan sa mga magagandang epekto sa kalusugan ng pagkakaroon ng positibong pananaw ayon kay Christine Joy Labadan na isinulat niya sa Pinas, The Filipinos Global Newspaper ay ang paghaba ng buhay, matibay na resistensya laban sa mga sakit at nakapagpapababa ng posibilidad ng pagkakasakit sa puso.
Kung ikaw ay nangangamba o may takot na sumubok sa mga bagay-bagay, lagi mo lang isipin na malaking pagkakataon ang makasubok ng mga ito upang maragdagan ang iyong kakayahan at kaalaman. Kung naobserbahan mo sa iyong paligid na akala mo ayaw ka nang kausapin ng mga tao sa paligid mo, imbis na magmukmuk ka, gumawa ka ng paraan para kausapin sila. Gaano man kahirap yung problemang pinagdadaanan, tandaan na walang problemang hindi nalulutas sa isang mabisang komunikasyon. Sa paunti-unti, masasanay ka na mag-isip ng positibo. Mapagtatanto ng isang tao sa bandang huli na maraming aspeto ng buhay ang napapaunlad at nababago nito sa magandang paraan. Kayo, nananatili ba kayong positibo sa kabila ng mga krisis sa buhay? Sana ay oo ang inyong mga sagot sapagkat ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay dapat na ipagpasalamat pa rin sa ating poong may kapal. Bakit? Dahil iyan ang magpapatatag sa tao. Sa pamamagitan ng mga dumarating na pagsubok, tayo ay lumalakas at tumatapang. At tandaan na walang problema na walang solusyon. Hindi problema yan kung wala itong solusyon. Napakahalaga na manatiling positibo, lalo na sa oras ng pagsubok, upang makayanang malampasan ang anumang hamon sa buhay. Dako na tayo sa mga angkop na kilos ng pasasalamat. Ang ika-4 ay ang hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. Paano maisasakatuparan ang angkop na kilos na ito? Kung nahubog ng tama ang iyong emosyonal at espiritual na pagkatao, magiging madali para sa iyo na ikaw ay magpasalamat dahil alam mo na may Diyos na nagbibigay ng lahat ng mga bagay na iyong ipinagdarasal. Natututuhan mong suklian ang poong may kapal sa mga biyayang ibinibigay niya sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang ika-5, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Ang pagpapamalas ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong nakagagawa sa iyo ng mabuti. Bagkus maari din namang ituon ang pasasalamat sa pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng kabutihan sa iba. Ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay marapat na isabuhay ng buong puso at husay upang maging kaaya-aya at makatulong sa maayos na pakikipag-ugnayan natin sa ating kapwa. Ang mga angkop na kilos na ito ay isabuhay upang magdulot ng benepisyo, hindi lamang sa sarili maging sa iba. Ang mga benepisyong dulot ng pagsasabuhay ng pasasalamat ay tatalakayin sa susunod nating episode. Maliwanag ba ang naging talakayan sa araw na ito? Mayroon ba kayong katanungan? Ulitin ko lang, ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay: una, pagpapakumbaba. Ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Ikatlo, tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ika-4, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. At ang ika-5, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay dapat na maisagawa mula sa kaimbuturan ng puso. Ibig sabihin, ang mga ito ay kailangang gawin ng bukal sa kalooban at ng may kagalakan upang maiparamdam ng lubos sa pinasasalamatan ang ating higit na pagpapahalaga sa mga biyaya at kabutihang natatanggap natin mula sa iba at mula sa ating poong may kapal. Ikalawa, kung ang lahat ay nagtataglay at nagsasabuhay ng pasasalamat,
hindi magdadalawang isip o magsasawa ang bawat isa na ipagpatuloy ang pagtulong at pag-abot ng kabutihan. At ang ikatlo, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan ng loob. Maari ding ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa iba. Lalo na sa kasalukuyang tayo ay nahaharap sa iba't ibang mga pagsubok, katulad na lamang ng pandemya, marapat na tayo ay magpasalamat sa mga taong nagsasakripisyo ng kanilang buhay. Suklian ang kabutihan ng mga taong pinagkakautangan natin ng loob. Gayun din, matutong ipagpatuloy kagaya nila ang paggawa ng mabuti. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang 5 katanungan. Isulat ang tama kung nagpapakita ng angkop na kilos ng pasasalamat ang mga sumusunod na sitwasyon at mali naman kung hindi. Makinig mabuti at unawain ang mga tanong. Para sa ating unang bilang, naghihintay ng kapalit si Presi sa tuwing nakagagawa siya ng kabutihan sa iba. Ulitin ko, naghihintay ng kapalit si Presi sa tuwing nakagagawa siya ng kabutihan sa iba. Tama o mali? Ang tumpak na sagot para sa tanong ay mali. Huwag dapat maghintay ng kapalit. Ikalawa, sa kabila ng mga problemang kinakaharap ni Mona, hindi pa rin kinakalimutang magdasal sa Diyos. Sa kabila ng mga problemang kinakaharap ni Mona ay hindi pa rin niya kinakalimutang magdasal sa Diyos. Ano ang inyong sagot para sa tanong na ito? Tama o mali? Ang wastong kasagutan ay tama. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Sa tuwing nakatatanggap ng biyaya si Rico ay hindi man lamang marunong magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Sa tuwing nakatatanggap ng biyaya si Rico ay hindi man lamang marunong magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Tama o mali? Ang tumpak na kasagutan para sa tanong na ito ay mali. Dako na tayo sa ika-4. Tanggap ni May na may kakulangan siya kaya maluwag sa loob niya ang pagkilala sa kabutihang ginagawa ng iba sa kanya at agad siyang nagpapasalamat. Tanggap ni May na may kakulangan siya kaya maluwag sa loob niya ang pagkilala sa kabutihang ginagawa ng iba sa kanya at agad siyang nagpapasalamat. Ang tumpak na sagot para sa tanong ay tama. Dako na tayo sa huling bilang. Kontento sa buhay si Mark kahit simple lamang ang kanilang pamumuhay at hindi niya kinakalimutang pahalagahan ang mga mabubuting biyaya na kanyang natatanggap mula sa kapwa at sa Diyos. Tama o mali? Kontento sa buhay si Mark kahit simple lamang ang kanilang pamumuhay at hindi niya kinakalimutang pahalagahan ang mga mabubuting biyaya na kanyang natatanggap mula sa kapwa at sa Diyos. Ang tumpak na kasagutan para sa tanong ay tama.
Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster,
Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Explorers. I am Sherian E. Corrales, your teacher broadcaster this time in Grade 8 Science. I am broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac, and this is simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26, and you're still watching Aral TarlakHenyo. So this is a great Monday afternoon, so I hope everyone is doing fine and safe in the comfort of your own home. So we are now on the 4th week of quarter 3. So sit back and learn as we're going to unlock another science potential in you. So have your self-learning modules, your learning activity sheets, pen and paper ready, and join me in this session that I call A Moment of Science with Teacher Sherry. So for today's session, we will be talking about the physical changes of matter. So we will be explaining these physical changes in terms of the arrangement of motion of atoms and molecules. Well, this is just a continuation of the past 2 sessions with Ma'am Christine Moniz last week. So do you still remember that, grade 8? Yes? Okay, so let's see and have a quick review. So this activity is about letter mix-up. Okay, so just have your pen and paper ready. Okay, and for those who are watching over FB Live, just type in your comment or your answers in the comment section. All right, so I'll be giving scrambled letters and try to unscramble them and spell the correct terms related to the previous discussion. Ready? All right, let's begin. Here's number 1. The letters are E, T, H, E, M, O, R, N, D, I, C. Your clue is energy is released. Again, that is E, T, H, E, M, O, R, N, D, I, C. Energy is released. Okay, let me see if you've got that correctly. The answer is endothermic. All right, so I can see correct answers on the comment section. Thank you so much. Very good, grade 8. Now let's move to the next one. The next word consists of E, M, E, R, X, O, T, H, I, C. Again, that's E, M, E, R, X, O, T, H, I, C. Your clue, energy is absorbed. Okay, comment your answers. And the correct answer is exothermic. Very good, grade 8. All right, let's move on with number 3. The letters are M, I, N, T, G, E, L. Again, that's M, I, N, T, G, E, L. And your clue, that's from solid to liquid. All right, so type in your answers. Okay, so let's see. The correct answer is melting. Okay, that's great.
right, thank you so much. Next, let's move on with number 4. Okay, kind of long. It's E, P, O, R, I, V, A, T, O, N, A. Your clue? Liquid to gas. Again, that's E, P, O, R, I, V, A, T, O, N, A. That's liquid to gas. Okay, and the right answer we have evaporation. All right, fantastic, grade 8. Next, finally, number 5. The jumbled letters are S, A, I, L, M, U, B, I, T, O, N. Clue is from solid to gas. Again, that's S, A, I, L, M, U, B, I, T, O, N. All right. Answer reveal, we have sublimation. Okay, thank you so much. So, was it a perfect 5? Yes? Okay, very good, grade 8. Thank you so much. So those were the important terms that you have learned last week about endothermic process. We had melting, evaporation, and sublimation. So matter can exist in several different states like solid, liquid, and gas. So the amount of energy in molecules of matter determines the state of matter. So the types of phase changes were also discussed to you last week. So this may be an endothermic or exothermic change. Okay, so an easy way to remember the difference between these two is by their prefixes. All right, so endothermic with the prefix endo, that means draw in. Exothermic with the prefix exo, that means to give off. All right, so if heat is added to a substance such as in melting, evaporation, and sublimation, the process is endothermic. In this instance, heat is increasing the speed of the molecules, causing them to move faster. All right, so some of the processes that undergo endothermic reaction are, number 1 is melting. Okay, so melting occurs when solid turns to liquid. So when matter absorbs energy, the kinetic energy of the particles increases. This makes them vibrate strongly, that causes the weakening of the attractive force between them. So in this case, the particles are then free to move around and their ordered arrangement is lost. Next is evaporation. So in evaporation, that's when the liquid turns to gas. All right. So in this one, okay, one moment. Yes. So the particles of a liquid in this kind of change lose any order and they become completely free to form gas. So this process involves absorption of energy and the particles move faster and more able to overcome the attractive forces between them. And another kind of endothermic reaction is the sublimation. So sublimation takes place when a solid substance turns to gas easily without passing through the liquid state. So here, when matter absorbs energy, its kinetic energy increases and its particles move and vibrate violently. So when this happens, the bonds in between the particles break and thus causes phase change directly from solid to gas. Okay, so there you have it, the 3 physical changes that undergo through endothermic reaction. So always remember, grade 8, that endothermic processes require external energy.
So usually in the form of heat for the reaction to proceed. So since endothermic process draw in heat from their surroundings, they tend to cause their environments to cool down. All right, so now let's move on and identify the phase changes that undergo exothermic process. So there are three processes, and let me explain it for you one by one. Again, when we say exothermic reaction, it is the process of releasing heat and gives out energy to its surroundings. So one of this kind is freezing. All right, so freezing is the exact opposite of melting. So freezing is when the liquid turns to solid. So this occurs when a liquid is cooled off or energy or releases energy. Okay, so when matter releases energy, the kinetic energy of the particles decreases. Thus, the particles vibrate slowly and start to attract each other and form a neat arrangement. So as you can see on your screen, the particles of liquid matter when it turns to solid. So the particles in a liquid stop moving about and settle into a stable arrangement, forming a solid. So as the liquid cools, it loses thermal energy. So that results for the particles to slow down and come closer together. So again, that's freezing, a change from liquid to solid. All right, so next, let's have condensation. So condensation is a change in the state of matter from a gas or vapor form into liquid form. So it generally happens when vapor in warm air encounters a cool surface. But condensation doesn't need a solid surface to take place, as it can occur when a warm pocket of water vapor encounters colder gases. So in the illustration, it shows the particles of a gaseous substance when it turns to liquid. Okay, so from being far from each other, going to closer arrangement. Okay, so the arrows represent the motion of the particles. So as the molecules lose heat, they lose kinetic energy and slow down. So they move closer to other gas molecules, and finally these molecules collect together to form a liquid. All right, next kind of exothermic reaction is deposition. All right, so deposition is the opposite of the process of sublimation. So it occurs when heat is extracted from a gaseous substance. So it occurs when gas particles become very cold. So when a gaseous substance releases energy, its kinetic energy decreases. And thus, particles vibrate and move more slowly. So the energy left in the substance is not enough to maintain its state and causes it to directly turn to solid without passing through the liquid state. So the figure shows the particles of a gas or gaseous substance when it turns to solid. Okay, so from being far away from each other, then they move at a compressed arrangement. Okay, so the arrows represent the motion of the particles on your screen. All right? So there you have it. The kinds of exothermic phase changes. So we had the freezing, which is a change from liquid to solid. So the amount of heat removed is great enough that the attractive forces between molecules draw the molecules close together. And then we had condensation, which is a change from gas to liquid. So as the molecules lose heat, they lose energy and slow down. So they move closer to other gas molecules and form a liquid. And we had the deposition,
So this is a change where molecules go directly from gas phase into the solid phase because when gas particles become very cold. Okay, so that's it all about the exothermic process. So was that an easy lesson for you, grade 8? Yes? Okay, so it's time for me to check your understanding. Let's try another activity then. So if you're watching over cable TV channel 100 or tuned in over DZTZ 828, please have your pen and paper ready. And to those who are watching via FB Live, so just type in your answers in the comment section. All right, ready? Let's begin. Number 1. Which of the following phase change processes is an exothermic process? A. Condensation. B. Deposition. C. Freezing. D. All of this. Let me repeat that. Number 1. Which of the following phase change processes is an exothermic process? A. Condensation. B. Deposition. C. Freezing. D. All of this. And the answer is definitely that's letter D. Okay, so condensation, deposition, and freezing are all exothermic processes. Okay, so I'm seeing correct answers on the comment section. Very good. That's great. Grade 8. Okay. Next, number 2. The opposite process of evaporation. This statement is A. True. B. False. C. Partially correct. D. None of this. Number 2. Condensation is the opposite process of evaporation. So this statement is A. True. B. False. C. Partially correct. Or D. None of this. Okay, type in your answers. Answer reveal, that's letter A. Okay, that is a true statement since condensation is the exact opposite of evaporation. So evaporation is when the liquid turns to gas, while condensation turns back the gas into liquid. All right, fantastic, grade 8. Next, number 3. Which is true about deposition? A. It is responsible in cloud formation. B. It is responsible in water formation. C. It is exact opposite of evaporation. And D. It occurs when a substance changes directly from solid to gas. Again, which is true about a deposition? A. It is responsible in cloud formation. B. It is responsible in water formation. C. It is exact opposite of evaporation. Or letter D. It occurs when a substance changes directly from solid to gas. Okay, type in your answers. All right, so the answer is letter D. Okay, so deposition is a change directly from solid to gas. All right, thank you so much. I am seeing correct answers on the screen. Okay. Next, number 4. In a cup of liquid water, when would the water molecules move slowly? A. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a gas. B. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a solid. C. The molecules would move slowly if the liquid water in the cup became still. Letter D. The molecules would not move slowly in the cup of liquid water.
Again, number 4, in a cup of liquid water, when would the water molecules move slowly? A, the molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a gas. B, the molecules would move slowly if the liquid water in the cup became a solid. C, the molecules would move slowly if the liquid water in the cup became still. And letter D, the molecules would not move slowly in the cup of liquid water. Okay, answer reveal. Answer is letter B. Yes, so particles move fastest in gases. So they move slowest in solids. Yes, so gases have the most energy and the solids have the least. Did you get that? Yes, I am seeing correct responses. Very good. All right, let's move on to number 5. What happens to particles when heat is removed from them? Okay, letter A, they speed up and spread out. B, they slow down and get closer together. C, they stop moving. Or letter D, they move closer and speed up. Again, what happens to particles when heat is removed from them? A, they speed up and spread out. B, they slow down and get closer together. Letter C, they stop moving. Or letter D, they move closer and speed up. And the answer is, that's letter B. Yes, that's correct. So particles slow down and get closer as the heat is removed from them. So if heat is removed from matter, such as in freezing, condensation, and deposition, speed of the molecules decreases, causing them to move slower. Yes, so that's it. Did you get them all correctly? Please post your scores. Let me see. Okay, so they get 5. Yes, that's great. Thank you so much, grade 8. So there you have it. The different phase changes that matter undergo through exothermic process. So you may now go ahead and answer your modules and activity sheets about this topic. And by Wednesday, you will be learning more of these by citing some examples of the different phase changes so you could browse and prepare ahead. So I hope you have learned something from me today. And if ever you still got questions in mind, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherian.Corrales or text me at 0968-466-6907. And remember, grade 8, to keep tuned in every Mondays and Wednesdays at 1:30 p.m. to 1:55 p.m. for all your science lessons. Only here at Aral TarlakHenyo on our Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100, simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac AM Radio. So I'll see you again on Wednesday for another life-changing topic. So again, this has been your teacher broadcaster, Sherry Ann E. Corrales, on A Moment of Science with Teacher Sherry. Bye, everyone. Keep safe. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga TarlakHenyo. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City. Makakaasa po kayo na hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto dito, kaya kinakailangan we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga TarlakHenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, and also live in Converge Cable TV, Channel 100 and Facebook Live. I am Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Marawi National High School, Kamiling, Tarlac. How are you feeling today? I hope everybody is doing fine. And now, I am inviting you to join us in another meaningful learning experience at the comfort of your home. At this time, I want you to prepare your compendium of notes in Mathematics 8 and Learning Activity Sheet. Likewise, bring out your pen and notebook so you can take down important notes as we go along with the lesson. Are you ready, learners? Be sure you are in good and comfortable learning environment so you can understand our topic very well. Our lesson for today is solving corresponding parts of congruent triangles. Before we go on with our lesson, I want to ask you this question. Given the measures of some corresponding parts of two triangles, can we find the measure of the other unknown parts? You will find the answer to this question as we go along, because at the end of this lesson, you are expected to 1. Identify the corresponding parts of congruent triangles, and 2. Solve corresponding parts of congruent triangles. When do we say the two triangles are congruent? Please type in your answer in the comment box if you are watching via Facebook Live, or write your answer in your notebook. Yes, you are absolutely correct. Two triangles are said to be congruent if their corresponding parts are congruent. Given 3 corresponding congruent parts, can we still prove that two triangles are congruent? Please type in your answer in the comment box or write your answer in your notebook. Yes, you are right. We can prove it by using the triangle congruence postulates. Let us recall these postulates discussed in your previous lesson. Angle side angle congruence postulate. I stand corrected. Side angle side congruence postulate, or the SAS congruence postulate. This postulate states that if two sides and the included angle of one triangle are congruent to the two sides and the included angle of another triangle, then the triangles are congruent. Another is the angle side angle congruence postulate, or the ASA congruence postulate. This states that if two angles and the included side of one triangle are congruent to the corresponding angles and included side of another triangle, then the triangles are congruent. And the last is side-side congruence postulate, or the SSS congruence postulate. According to this, if 3 sides of one triangle are congruent to the corresponding 3 sides of another triangle, then the triangles are congruent.
Tap your shoulders, learner. You are ready to solve corresponding parts of congruent triangles. Corresponding parts of congruent triangles are congruent, which is also known with the acronym CPCTC. It means that if two triangles are known to be congruent, then all corresponding angles and sides are also congruent. Congruent means having the same shape and size. To better understand our lesson, I am going to show you some examples. Example 1. Triangle MAT is congruent to triangle FUN. Find the unknown parts. In triangle MAT, angle M measures 60 degrees. Angle A measures 80 degrees. And angle T measures 40 degrees. In triangle FUN, side FU measures 5 centimeters. Side UN measures 7 centimeters. And side FN measures 10 centimeters. Let us start with corresponding congruent angles. Angle M is congruent to angle F. Angle A is congruent to angle U. And angle T is congruent to angle N. Then the corresponding congruent sides. Side MA is congruent to side FU. Side AT is congruent to side UN. Side MT is congruent to side FN. Since we have identified the corresponding congruent parts, then we can now give the unknown measures. If angle M is 60 degrees, then angle F is also 60 degrees. Angle A is 80 degrees, then angle U must also be 80 degrees. Angle T is 40 degrees. Then, angle N is also 40 degrees. Side FU is 5 centimeters. Then, side MA must also be 5 centimeters. Side UN is 7 centimeters. Then, side AT is also 7 centimeters. Side FN is 10 centimeters. Side MT is also 10 centimeters. Did you get it, learners? That's awesome. Now, let us have example number 2. Triangle MIE is congruent to triangle CAN. Solve for X. Take note that the triangles are drawn in different positions. So, be careful in identifying the corresponding parts. In triangle MIE, angle M measures 30 degrees. And angle E measures 110 degrees. Since X is an unknown angle, then we will only identify the corresponding congruent angles. Angle M corresponds to angle C. Angle I corresponds to angle A. Angle E corresponds to angle N. Looking at the figure, I already put markings on corresponding congruent angles. So, by triangle sum theorem, X plus angle M plus angle E is equal to 180 degrees. Take note that angle A is equal to
x. By substitution, x plus 30 degrees plus 110 degrees is equal to 180 degrees. We combine like terms, it becomes x plus 140 degrees is equal to 180 degrees. Simplifying it further, x is equal to 180 degrees minus 140 degrees. Therefore, x is equal to 40 degrees. Were you able to follow our solutions, dear learners? That's good. We now move on to example number 3. Triangle YOU is congruent to triangle CAN. Solve for x. In triangle YOU, angle Y measures 40 degrees and angle O is a right angle, which means it measures 90 degrees. In triangle CAN, angle N measures 2x plus 10 degrees. Since the unknown involves angle measure, so we will only identify the corresponding congruent angles. Angle Y is congruent to angle C. Angle O is congruent to angle A, and angle U is congruent to angle N. Looking at the figure, both angle U and N are unknown. So, we find first the measure of angle U. By triangle sum theorem, angle U plus angle O plus angle Y is equal to 180 degrees. By substitution, angle U plus 90 degrees plus 40 degrees is equal to 180 degrees. Combining like terms, angle U plus 130 degrees is equal to 180 degrees. Simplifying it further, angle U is equal to 180 degrees minus 130 degrees. Therefore, angle U is equal to 50 degrees. Now, we can find for the value of x. We will use the congruence angle U is congruent to angle N. They are congruent, so they are equal. Angle U is equal to angle N. But since angle N is equal to 2x plus 10, by substitution, 50 degrees is equal to quantity 2x plus 10 degrees. By combining like terms, 50 degrees minus 10 degrees is equal to 2x. It becomes 40 degrees is equal to 2x. Divide both sides by 2. Therefore, the value of x is equal to 20 degrees. Let's check our answer. 2x plus 10 is equal to 50. Substituting the value of x becomes 2 times 20 plus 10 is equal to 50. Simplifying it further, it becomes 40 plus 10 is equal to 50. 50 is equal to 50. So, x is really 20 degrees. Can you still follow, dear learners? Great job! Let us now continue with example number 4. In triangle YES,
is congruent to triangle FUN, solve for A and B. Triangle YES. In triangle YES, side YE measures 2B plus 11 and side YS measures 2A plus 3. In triangle FUN, side FU measures 5B minus 1 and side FN measures 5A minus 12. Looking at the figure, we say that side YE is congruent to side FU. Side ES is congruent to side UN, and side YS is congruent to side FN. To find the value of A, we will use the congruence side YS is congruent to side FN. They are congruent, so they are equal. YS is equal to FN. By substitution, 2A plus 3 is equal to 5A minus 12. By combining like terms, 3 plus 12 is equal to 5A minus 2A. Simplifying it further, it becomes 15 is equal to 3A. Dividing both sides by 3, therefore, the value of A is equal to 5. To get the value of B, we use the congruence side YE is congruent to side FU. YE then is equal to FU. By substitution, 2B plus 11 is equal to 5B minus 1. Combining like terms, 1 plus 11 is equal to 5B minus 2B. It becomes 12 is equal to 3B. Dividing both sides by 3, the value of B is equal to 4. Did you get it, class? That's great. Let's check if you really understood our lesson. Let's do activity number 1. Given triangle XYZ is congruent to triangle MNL, where angle X measures 33 degrees, angle N measures 124 degrees, side NL is 12 units, and side MN is 8 units, complete the following statements. Number 1, measure of angle Y is blank. Number 2, measure of angle M is blank. Number 3, measure of angle Z is blank. Number 4, XY is blank units. Number 5, YZ is blank units. I repeat, given triangle XYZ is congruent to triangle MNL, where angle X measures 33 degrees, angle N measures 124 degrees, side NL is 12 units, and side MN is 8 units, complete the following statements. Number 1, measure of angle Y is blank. Number 2, measure of angle M is blank. Number 3, measure of angle Z is blank. Number 4, XY is blank units, and number 5, YZ is blank units. I am going to give you 15 seconds to do it, and your time starts now. Okay, dear learners, let us check your answers. If your answer to number 1 is 124 degrees, you are correct. If your answer to number 2 is 33 degrees, you are also correct. The answer to number 3 is 23 degrees.
The answer to number 4 is 8 units. And the answer to number 5 is 12 units. Are you enjoying, dear learners? Do you want more? Okay, let's do activity number 2. Given that triangle CAR is congruent to triangle BAR, where side CR is congruent to side BR, side AR is congruent to side AR, and side AC is congruent to side AB. Since AC measures 4x plus 8 units, and side AB measures 7x minus 4 units, find the value of x. I repeat. Given the triangle CAR is congruent to triangle BAR, where side CR is congruent to side BR, side AR is congruent to side AR, and side AC is congruent to side AB. Side AC measures 4x plus 8 units, and side AB measures 7x minus 4 units. Find the value of x. I am going to give you 10 seconds to do it, and your time starts now. Okay, dear learners, let us check your answer. If your answer is x is equal to 4, you are absolutely correct. Did you get a high score? Oh, that's fantastic. If you got a low score, don't worry too much. You just try harder in our next lesson. In addition, here are some tips on how to identify the corresponding congruent parts. Number 1, draw the given triangles in the same position. Number 2, label the parts by referring to the congruency statement. And the last one, put the same markings on congruent parts. Always remember that corresponding parts of congruent triangles are the same in measure and in size. For your assignment, you do drill number 2, exercises 1, 3, and 4 in your learning activity sheet. That was a great learning experience with you, dear learners. I hope that you enjoyed and learned from our lesson for today. Thank you for your active participation. Before we end, I want to impart this quote for you to ponder. Just because something is difficult does not mean you should not try. It just only means you should try harder. That's all for today, dear learners. Tune in every Mondays and Wednesdays at 2 to 2:25 in the afternoon for more grade 8 mathematics lesson. Only here at RTV Tarlac Channel 26, Aral TarlakHenyo. Again, this is Luwalhati A. Vihiga, your teacher broadcaster for today. Stay safe and God bless everyone. Till next time. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita.
This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kabantas. Umeere mula po rito sa Ramos Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Teacher Broadcaster Ginoong Fernando Tilaya Jr. ng Ramos National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong talakayan sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Kasamang naghanda ng ating script na si Sir Chandler T. Samoy ng Ramos National High School. Masaya akong makasama kayo ngayong hapon at sana'y ganun din kayo sa akin. Hinihiling ko na sana ay nasa maayos at ligtas kayong kalagayan sa mga oras na ito habang nakikinig ng ating broadcast. Kaya naman mga kapantas, ihanda ng inyong self-learning activity sheet at ang inyong kwaderno, panulat at sarili dahil magsisimula na tayo. Kung may katanungan kayo mamaya ay huwag kayong mahihiyang mag-type sa ating chat box o comment section ng ating Facebook page o YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26 o mag-text sa aking numero na 0906-037-1830. Inuulit ko, 0906-037-1830. At sisikapin kong tugunan ang mga ito bago matapos ang ating aralin. Kung hindi ko man masagot ay huwag kayong mag-alala dahil sasagutin ko naman ang mga ito offline. Mga kapantas, bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalala ang mga sumusunod habang tayo ay nag-aaral. Una, humanap ng isang komportableng lugar na malayo sa anumang ingay. Ikalawa, ihanda na ang inyong kwaderno, panulat o malinis na papel. At higit sa lahat, maging alerto at aktibo sa paglahok sa ating talakayan. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung oo, magsimula na tayo. Natatandaan pa ba ninyo ang huling paksang tinalakay sa atin ni Ma'am Beulah Rose C. Valdez? Tungkol saan nga ba ito? Tama, ito ay tungkol sa iba't ibang pananalita na ginagamit sa radio broadcasting. Ngayon ay subukin natin ang inyong natutuhan sa nakaraang aralin sa pamamagitan ng gawaing tanong ko, sa comment ang sagot mo. Sa gawaing ito mga kapantas, magbabasa ako ng mga paglalarawan ng mga salita o mga terminong ginagamit sa radio broadcasting. At tutukuyin ninyo ang titik ng salitang inilalarawan ko. Para sa mga nanonood sa kanilang mga TV at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Samantalang sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send kayo ng inyong sagot sa comment section o live chat box. Malinaw na ba ang panuto mga kapantas? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa unang katanungan, ang tawag sa mga taong nagbabasa ng isang script o ng anunsyo na napakikinggan sa isang radyo. Ito ba ay A. Amplifier, B. Announcer, C. Airwaves o D. Analog? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang tamang sagot ay titik B. Announcer. Nakuha niyo ba mga kapantas? Mahusay kung ganoon, magtungo tayo sa ikalawang bilang.
Ito ay pamamaraan ng paghahatid ng impormasyong audio o visual sa pamamagitan ng medyang pangmasa tulad ng radyo, telebisyon, at iba pa. Ito ba ay A. Billboard, B. Board, C. Broadcast, o D. Bumper? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay titik C, broadcast media? Tama kung gayon, magaling, kaya naman tumungo tayo sa ikatlong bilang. Ang patlang ay tawag sa mga kantang pangkomersyal o pang-estasyong pinatutunog. Ito ba ay A. Feedback, B. Infomercial, C. Mixing, o D. Jingle? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang titik ba ng inyong sagot ay D. Jingle? Magaling mga kapantas, tama ang sagot ninyo. Kaya naman, magtungo tayo sa ika-4 na bilang. Ito ay karaniwang nangyayari kung walang naririnig na anuman sa radyo na bunga ng computer error, operator error, at iba pa. A. Dead air, B. Feedback, C. Airwaves, o D. Frequency? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Ang titik ba ng inyong sagot ay A. Dead air? Magaling mga kapantas, dahil tama na naman kayo. Huling bilang. Ang patlang ay isang paalala na ginagamit kung kasalukuyan ng isinasagawa ang pagbo-broadcast. A. Live, B. Playlist, C. On air, o D. Open music? Tanong ko, sa comment ang sagot mo. Titik C, on air ba ang inyong sagot mga kapantas? Mahusay, tama ang inyong sagot. Natukoy ba ninyong lahat ang inilahad nating mga salita na ginagamit sa radio broadcasting mga kapantas? Kung oo ang sagot ninyo, napakagaling. Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok sa unang gawain. Ngayon mga kapantas, humanda na tayo para sa bagong aralin. Mula ito sa Most Essential Learning Competency na naisusulat ng wasto ang isang dokumentaryong panradyo. Upang makamit natin ang ating layuning makapagsulat ng isang programang panradyo, ay tatalakayin natin ang format ng script o mga hakbang sa pagsulat ng isang script. Inuulit ko, ito ay mga hakbang sa pagsulat ng isang script. Gawin natin gabay ang mga sumusunod na katanungan sa ating talakayan mga kapantas. Una, ano ang isang dokumentaryong panradyo? Ikalawa, ipaliwanag ang kahalagahan ng isang script sa paglalahad ng isang dokumentaryo. At ikatlo at huling katanungan, ano-ano ang mga hakbang sa pagbubuo ng isang script? Ngayon mga kapantas ay simulan na natin ang ating talakayan. Simulan natin ito sa pamamagitan ng pakikinig sa isang halimbawa ng isang dokumentaryong panradyo. Ihanda ng inyong mga tainga at suriin ang ating mga maririnig na dokumentaryo at ang paraan ng pagkakasulat ng script nito. Paunawa mga kapantas, dinagdagan ko ang bilis nito at nagkaltas ng ilang bahagi upang magkaroon tayo ng mahabang oras mamaya para sa ating talakayan. Pakinggan natin ang halimbawa mga kapantas. Walang makahahadlang. COVID o no-COVID, tuloy ang edukasyon. Walang maiiwan. Pagpapatuloy ang edukasyon sa Pilipinas, even in the face of the pandemic. Sama-samang lilipad. Nothing can change in the way of the instruction and formation of our learners, not even the pandemic. Kamtin ang pangarap sa hapong kinahaharap. Patuloy na aangat. Edukasyon para sa lahat. Sulong edukalidad mula sa bulwagang pambalitaan ng RNHS 89.8, ihatid sa inyo ang mga nagbabagang balita sa probinsya ng Tarlac. Narito ang inyong mga kapantas sa radyo, Ginoong Chandler Samoy at Ginoong Fernando Laya.
Oras, ganap ng 35 minuto makalipas ang ikalawa ng hapon. Kumusta Pilipinas at kumusta Tarlac? Ako ang inyong kapantas Fernando Laya. Magandang hapon mga kapantas. Ako ang inyong kapantas Chandler Samuel. Magandang hapon sa iyo, kapantas na Chandler. Mainit-init pa mga kapantas. Ngayong Marso nga ay may mga paaralan ng muling nagbukas ng kanilang mga pinto para sa implementasyon ng limited face-to-face classes dito sa ating probinsya ng Tarlac. Kaliwat kanan din ang ginagawang paghahanda ng iba't ibang paaralan sa ating probinsya na magbubukas din para sa limited face-to-face classes. Kabilang din dito ang nag-iisang high school sa isang bayan sa ating probinsya, ang Ramos National High School. Noong nakaraang linggo ay bumisita ang validating team ng Schools Division of Tarlac Province sa pangunguna ni Dr. Noel Linsao at sinuri nila ang kahandahan ng Ramos National High School sa gagawing implementasyon ng limited face-to-face classes. Kaugnay nga nito ay makakapanayam natin na sa kabilang linya ang School Information Officer at gurong tagapanguna ng Kagawaran ng Filipino ng Ramos National High School. Isa sa ating mga kapantas, Sir Alvin B. Benavente. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon, Sir Alvin. Kamusta po ang paghahanda ng Ramos National High School sa nalalapit na muling pagbubukas ng klase? Ang ating paaralan ay hindi na po magkamayaw sa paghahanda para sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Marami na pong nakakabit na mga signages sa labas at loob ng paaralan na nagpapaalala na sumunod sa minimum health standard tulad ng pagsusuot ng face mask at pagpapanatili ng social distancing. Nakipag-ugnayan na rin tayo sa ating lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng pagbabalik paaralan. Kumusta po Sir Alvin ang gamit o mga pangangailangan sa pagbubukas ng paaralan? Ang ating paaralan ay naglaan na rin ng budget upang masiguro nga ang ligtas na pagbabalik ng ating mga guro at mga mag-aaral sa klase. Ang mga stakeholders ay nagpakita rin ng suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga donasyon na magagamit ng ating mga mag-aaral. Sir Alvin, paano po ang magiging daloy ng pagpasok at paglabas ng mga mag-aaral at ng mga magulang sa paaralan? Nakipag-ugnayan na tayo sa lokal na pamahalaan upang magtalaga ng mga tanod na maaaring tumulong sa pamamahala ng trapiko. Ganon din may mga pulis sa visibility rin po tayo para mapanatili ang peace and order sa ating paaralan. Lahat ng gagawin natin ay alinsunod sa implementing guidelines na ibinibigay ng DEPED at ng DOH. Ano po ang basihan, Sir Alvin, sa pagpili ng paaralan na lalahok sa pilot implementation ng face-to-face classes? Kapantas Chandler, ang mga napiling paaralan ay dapat na sumailalim sa School Safety Assessment Tool ng DEPED at pumasa sa mga indicators. Kamusta po ang naging resulta ng first evaluation ng validating team ng Division Office, Sir Alvin? Natutuwa po ako Kapantas Chandler sapagkat naging positibo naman ang mga feedback ng validating team. Nakita nila yung kahandaan natin sa pag-implement ng face-to-face mula sa mga required documents hanggang sa physical na aspeto ng ating paghahanda. May mga ilang suhestyon at rekomendasyon ang validating team na naisagawa na natin. Huling tanong na lang po Sir Alvin, kumusta po ang kahandaan ng ating mga guro? Sa atin pong mga guro, handang-handa na po sila at lahat po ng guro ng junior high school, maging ang senior high school ay bakunado na. Dumaan din po sila sa masusing trainings, kaya po wala nang dapat ipag-alala ang ating mga magulang at mga mag-aaral dahil ang Ramos National High School po ay handang-handa na talaga, especially ang ating mga kaguruan. Salamat po Sir Alvin. May mga mensahe po ba kayo sa ating tagapakinig, Sir Alvin? Muli po, magandang hapon sa ating lahat. Sasamantalahin ko na po ang pagkakataon na makapagpasalamat sa lahat ng sumuporta at nagbigay ng tulong sa anumang pamamaraan sa kooperasyon ng bawat isa. Patuloy pa rin po ang panghihikayat namin sa komunidad sa pagsuporta sa mga gawain at adhikain ng ating paaralan para sa edukasyon ng ating mga anak na hindi po naisasakripisyo ang kanilang kaligtasan at kalusugan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat, especially sa ating mga stakeholders. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras, Sir Alvin. Ito po ang ating panayam sa School Information Officer ng Ramos National High School kaugnay ng kanilang paghandang sinasagawa para sa nalalapit na pagsisimula ng limited face-to-face classes. Batay sa ating napakinggan na paghahanda ng Ramos National High School, masasabi natin na halos handa na ang kanilang paaralan para sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa buwang ito. Isang kahangahangang bahagi ng paghahanda ng paaralan ang pagsasangkot nito sa komunidad upang tugunan ang anumang kakulangan na kinakailangan nito na lalong nagiging dahilan upang saluduhan ko ang lahat ng guro para sa kanilang mga sakripisyong ginagawa upang maisukatuparan ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa kabila ng pandemyang ating kinahaharap. Muli, ito po ang iyong kapantas sa radyo, Kapantas Fernando Laya at Kapantas Chandler. Tandaan natin mga kapantas, anuman ang tibay ng piling abaka, walang halaga kung nag-iisa. Katulad na lamang ng paghahanda na ginagawa ng mga paaralan para sa nalalapit na pagsisimula ng limited face-to-face classes. Paalam at hanggang sa muli mga kapantas. 98.8
Junior High School, Radyo Eskwela. Here at Ramos National High School. Hayan, naunawaan at nagustuhan ba ninyo ang halimbawa ng dokumentaryong panradyo na inyong napakinggan mga kapantas? Kung gayon tungkol saan nga ba ito? Ano ang masasabi ninyo sa paghahanda na ginagawa ng mga paaralan para sa nalalapit na pagbabalik ng face-to-face na klase? Matapos ninyong mapakinggan ang isang halimbawa ng dokumentaryong panradyo, sa inyong palagay mga kapantas, ano kaya ang dokumentaryong panradyo? Ang dokumentaryong panradyo ay isang uri ng salaysay na naglalaman ng mga komprehensibong talakayan sa mga kasalukuyang isyu sa lipunan. Ang mga ganitong uri ng programa sa radyo ay karaniwang maririnig sa AM stations na maaaring nasa formang komentaryo o pagbibigay ng opinyon. Maaari rin namang ito ay panayam o interview sa isang taong eksperto o kasangkot dito, katulad ng inyong napakinggan kanina lamang sa ating panayam sa Schools Information Officer ng Ramos National High School, at maaari rin namang programa na naglalahad ng mga impormasyon na batay sa mga pananaliksik. Ngayon mga kapantasay, tumungo tayo sa isa sa pinakamahalagang elemento ng isang dokumentaryo. Ano kaya ito mga kapantas? Mahusay, ito nga ay ang script. Napakahalaga na sa anumang gawain sa TV o anumang gawain sa radyo ang paggamit ng tinatawag nating script. Ano nga ba ang isang script? Ang isang script ay isinusulat na material na nag-iisa-isa ng mga daloy ng mga gawain at sasabihin. Mahalaga ang pagbubuo ng isang script dahil ito ay nagsisilbing gabay upang matiyak ang teknikal na aplikasyon at impormasyon. Masusiguro rin ito ang katumpakan ng daloy ng programa. Kaya naman sa pagsulat ng isang script, may mga format na dapat nating sundin. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Basta ng halimbawa. Ang paggamit ng mga maliliit na titik ay may mahahalagang tungkulin dahil dito ipinahahayag ang nilalaman ng balita o impormasyon. Ikalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog at ang emosyonal na reaksyon ng mga tauhan. Mahalagang isulat sa malalaking titik ang mga ito mga kapantas para mas madali itong makita ng mga tagapagsalita. Ikatlo, guhitan ang sound effects at music. Sa pamamagitan nito ay mas madaling malaman kung ano nga ang gagamiting sound effects at music. Ikaapat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ang mga ito. Halimbawa, kailangan bang fade under o fade over? Ito ang pagbaba at paglakas ng tunog o musika. Ikalima, kailangan may dalawang espasyo pagkatapos ng bawat linya sa script kapag minakinilya o kinomputer. Nakatutulong ito upang mas madali itong mabasa ng maiwasan ng pagkakamali at pagkalito ng taong magbabasa ng script. Ika-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Ilagay ang numero sa kabila o kaliwang bahagi bago ang unang salita ng linya upang maging madali ang pagwawasto kapag nagre-recording. Ikapito, mga kapantas, ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa malalaking titik sa loob ng isang parentheses o panaklong. Ito ay upang maipabatid kung paano sasabihin ang mga linya ng mga tauhan para malapatan nila ito ng tamang emosyon o reaksyon. Ikawalo, gumamit ng mga terminong madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at anong uri ng tinig ang maririnig. Dapat nakalagay kung sino ang magsasalita. Mas maganda kung pangalan mismo ang ilalagay mga kapantas. Kung announcer nagsasalita, ilagay lamang ang salitang announcer. Ika-siyam, isulat sa malaking titik ang posisyon ng mikropono na gamit at ilagay ito sa panaklong o parentheses. Ito naman ay sa mga pagkakataong maraming mikropono o uri ng mikroponong gagamitin sa isang set ng programa. Nagbibigay ito ng direksyon sa mga tagapagsalita. Ika-sampu, maglagay ng tutuldok o colon pagkatapos isulat ang mga pangalan ng mga tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o music. Ika-11, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Magsisimulang muli sa numero 1
ang pinakaunang bilang ng linya sa bawat pahina para maiwasan ang pagkalito, mga kapantas. Iyan ang 11 dapat ninyong isaalang-alang sa pagsulat ng script. O mga kapantas, naitala at naunawaan ba ninyo ang mga ito? Kung oo ang sagot ninyo, mahusay kung ganoon. Mga kapantas, tandaan na bago sumulat ng script ay dapat, una, alamin kung sino ang audience. Pangalawa, magsaliksik ng impormasyon tungkol sa issue. Gumawa ng outline, sumulat ng burador, gawing palarawan para madaling ma-visualize at panghuli, rebisahin kung kinakailangan. Ngayon mga kapantas, halina at samahan ako upang pagyamanin ang inyong kaalaman at kasanayan gamit ang gawain na tatawagin nating like o dislike. Isulat ang like kung ang inilalahad ng mga sumusunod na pahayag ay tama. At dislike naman kung ito ay nagsasaad ng maling impormasyon batay sa ating naging talakayan. Muli sa mga nanonood sa kanilang mga TV at radyo, isulat ang inyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Samantalang sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send lamang kayo ng inyong sagot sa comment section o live chat box. Magsimula na tayo mga kapantas. Unang bilang, ang script ay taguri sa isang visual na material na ginagamit sa broadcasting. Like o dislike? Comment na. Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay like? Kung gayon, tama ang inyong sagot. Ikalawang bilang, kailangang isulat sa malalaking titik ang mga dialogo ng mga tauhan sa isang script. Like o dislike? Mga kapantas, ang sagot nyo ba ay dislike? Kung gayon, tama na naman kayo. Mahusay. Ikatlong bilang. Kailangan gumamit ng 2 espasyong pagitan o double space pagkatapos ng bawat linya sa script kapag isinusulat ito sa makinilya o typewriter o computer. Like o dislike? Like ba ang inyong sagot mga kapantas? Mahusay dahil tama ang inyong sagot. Ika-4 na bilang. Ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa maliit na titik sa loob ng isang parentheses o panaklong. Like o dislike? Dislike ba ang inyong sagot mga kapantas? Kung gayon, napakahusay dahil tama kayo. Ang sagot ay dislike dahil dapat ito ay nakasulat sa malalaking titik. Para naman sa ika-5 at huling bilang, kailangang isulat sa malalaking titik ang posisyon ng mikropono na gagamitin at ilagay ito sa panaklong o parentheses. Like o dislike? Like din ba ang sagot ninyo mga kapantas? Kung oo, binabati ko kayo dahil muli ay tama na naman ang inyong sagot. Binabati ko kayo mga kapantas na ipakita ninyo ang inyong kahusayan sa katatapos na gawain. Kaya naman magtungo tayo sa ating pangwakas na gawain na tatawagin nating isaayos mo ang programang ito. Mula sa mga inilahad na spiel at sound effects sa programa na inyong napakinggan kanina, pagsusunod-sunurin ninyo ang mga ito mula bilang 1 hanggang 5. Narito ang ating pagsusunurin na spiel at sound effects mga kapantas. Sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa TV, tingnan ang inyong mga learning materials. Alin kaya sa mga sumusunod ang una sa ating script mga kapantas? Ito ba ay nasa A, B, C, D o E? Kung ang sagot ninyo ay nasa titik C, mahusay, ito ang music insert program ID bilang panimula. Alin naman kaya ang pangalawa? Tumpak ito ay nasa titik D. Ito ang linya ng announcer. Alin naman kaya ang pangatlo mga kapantas? Magaling, ito ay nasa titik A. Ang pambungad o ang pagbati ng isang tagapagsalita ng programa. Alin naman kaya rito mga kapantas ang pang-4? Ito ba ay B o E? Mahusay, ito ay nasa titik E. Ito ang pangwakas matapos ang panayam na inyong napakinggan. At syempre ang huli ay nasa titik B, ang station jingle na nagsilbing hudyat ng pagtatapos ng programa. Napagkasunod-sunod nyo bang lahat ng tama ang bawat bilang mga kapantas? Mahusay kung ganoon. Para sa higit pang kaalaman, magbasa o manaliksik pa kayo na mga gabay sa pagsulat ng script ng dokumentaryong panradyo. Mga kapantas, lagi niyong tatandaan na ang isang dokumentaryong panradyo ay nagsisilbing medium upang magpahayag at
magpabatid ng mga impormasyon o mga balita. Layunin din nito na magbigay ng kabatiran sa lahat ng mga pangyayari sa kapaligiran o sa totoong buhay sa lahat ng nakikinig sa pamamagitan ng patnubay ng isang script. Napakahusay ninyo mga kapantas. Bigyan natin ang ating mga sarili ng 2 tapik sa ating balikat at sabihing mahusay ang iyong ipinamalas ngayong araw. Para sa inyong karagdagang gawain mga kapantas, sumulat ng alinman sa mga uri ng dokumentaryong panradyo na tinalakay natin kanina tungkol sa pananaw ng inyong mga magulang o ng inyong mga kapwa mag-aaral na sa nalalapit na pagbubukas ng mga paaralang pansekundarya sa bayan ng Tarlac para sa limited face-to-face classes. Iwawasto ng inyong guro sa Filipino ang inyong script sa pamamagitan ng rubric na makikita ninyo sa ating screen o sa inyong mga learning materials. Inaasahan ko mga kapantas na may natutuhan kayo sa ating aralin ngayong hapon. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Laging pakaisipin na kahit may pandemya, tayo ay magpakatatag. Palakasin ang ating pangangatawan, busugin ang ating isipan ng mga aralin na ating pakikinabangan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Fernando Laya Jr., ang inyong guro sa baitang 8 ng asignaturang Filipino. Hanggang sa muli mga kapantas, magandang araw sa inyong lahat. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Catherine H. de Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na ipaliliwanag na kailangan ang kagalingan sa paggawa at paglilingkod na may wastong pamamahala sa oras upang maiangat ang sarili, mapaunlad ang ekonomiya ng bansa at mapasalamatan ang Diyos sa mga talentong kanyang kaloob. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Tinalakay natin sa mga huling episode na tayo ay ginawang katiwala ng Diyos sa maraming bagay. Isa na rito ang oras. May tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman. Ang pamamahala sa oras ay ang kakayahan sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Sa pamamagitan ng pamamahala sa paggamit ng oras, tataas ang produktibidad, pagkamabisa at kagalingan sa paggawa. Atin ding pinag-aralan ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto. Ano-ano nga ulit ang mga hakbang na ito? Kung ang inyong mga sagot ay pagsisimula sa tamang oras, pamamahala sa pabukas-bukas, prioritisasyon at pag-i-schedule, mahusay! Napag-alaman din natin na sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinaw na tunguhin, prioritisasyon at schedule sa paggawa ng mga gawain, maiiklian natin ang paggamit ng oras. Tik-tak, tik-tak, ang patuloy na pag-ikot ng orasan. Kahit anong pilit mong pabalikin ang ikot ng mundo o paikuting pabalik ang orasan, ay hindi mo rin kayang ibalik ang nawawalang panahon. Lumilipas ang mga oras at ang mga araw at tila wala ka pang nagagawa. Wika nga ng isang kasabihan, lumalakad ang kalabasa, naiiwan ang bunga. Ikaw, napag-iiwanan ka ba ng panahon? Paano mo ito sinasabayan? Sinasayang mo ba ang mahalagang tikatik nito o ginagamit mo ito ng may kabuluhan sa bahay, paaralan o kahit saan? Ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay.
mahirap magsisi sa bandang huli. Hindi natin kayang pabalikin ang ikot ng mundo o ang daloy ng buhay. Wala kang patutunguhan kung lagi na lamang nakaraan ang pagbabalingan. Mahalaga nga ba ang oras? Hindi nagbabago ang oras. Ang maaaring magbago ay ang paraan ng paggamit ng oras. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maisasagawa kung ang bawat tao ay may una, disiplinang pansarili. Ito ay isang virtue na tumutukoy sa kakayahan ng isang individual na gawin at tapusin ang isang gawain ayon sa itinakdang oras. Inuuna niya ang nararapat ng may kagalingan, kasipagan, pagpupunyagi at paglilingkod, at anumang maaaring maging sagabal sa pagsasakatuparan ng gawain sa takdang oras ay kanyang naiiwasan. Pangalawa, integridad. Ito ay tumutukoy sa taong matapat, matibay na prinsipyong moral, makatarungan, malinis ang budhi at makatwiran. Pangatlo, mapanagutan. Ang virtue na ito ay napatutunayan na taglay ng isang tao ang pagiging matapat niya sa pagtupad ng tungkulin tulad halimbawa ng ipinangakong oras ng pagdating pagkatapos ng ipinagkatiwalang gawain. Gaano nga ba kahalaga ang oras sa tao? Ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. Isa sa mga paraan upang maging kapaki-pakinabang ang paggamit ng oras ay ang paghahanda ng isang time diary. Sa time diary ay nakatalaga ang iba't ibang kategorya ng paggamit ng oras tulad ng mga sumusunod. Una, paggawa. Ito ay pagsasagawa ng mga tiyak na gawain na may kinalaman sa iyong gampanin at tungkulin bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya. Ito ay tumutukoy sa mga obligasyon at mga inaasahan ng iba. Ikalawa, paglalaro. Ito ay kabaligtaran ng paggawa. Ito ay pagkakaroon ng kasiyahan tulad ng pagdalo sa mga selebrasyon, pagtitipon, pagbisita sa mga kaibigan, kamag-anak, at iba pa na maaaring gawin upang malibang. Ikatlo, pagpapanatili ng enerhiya. Ito ay ang mga gawain upang makapagpahinga sa paggawa, mapanatili ang pisikal at emosyonal na kalusugan ng tao at mapanatili ang enerhiya ng katawan. Ikaapat, pagre-relax ng kaisipan. Ito ay nangangahulugan ng malalim na antas ng kamalayan. Ito ay pagmumuni-muni sa mga sandali ng pag-iisa. Mayroon itong kasamang espiritual na karanasan. Ikalima, pagtulog. Ito ang aktwal na pagpapahinga hindi lamang ng katawan kundi gayon din ng kaisipan. Ito ay isang uri ng pagpapanatili ng pisikal na kalusugan. Upang maging maayos ang ating buhay sa ito magawa o kaya ay magkaroon ng problema sa iba pang gawain. Ang dapat ay
tatapusin ko ang gawaing ito sa Lunes. Anuman ang mangyari. Gawa ng mga gawain. Pangalawa, isulat ang mga dapat tandaan o gawin. Maaaring itala ito sa isang kalendaryo o notebook. Ito ay matipid sa oras sapagkat naaalala mo ang mga gawaing dapat tapusin at kung ano ang dapat mauna sa iyong listahan. Pangatlo, limitahan ang kwentuhan na walang kabuluhan sa harapan man o sa pamamagitan ng telepono. Hindi masama ang makipagkwentuhan sapagkat kailangan din naman ng katawan ang pahinga at pakikipag-ugnayan. Subalit kailangang may limitasyon at huwag kakaligtaan o ipagpapalit ang mga gawain na dapat tapusin. Pang-apat, matutong mag-budget ng oras sa lahat ng mga gawain, lalo na sa pangkaraniwang gawain o gawaing pang-araw-araw. Kapag hindi natin nabantayan ang oras sa mga gawaing ito, madidiskubre na lamang natin na natapos na ang buong maghapon na wala pa tayong nagagawa. Panlima, simulan ang bawat araw na may plano kung ano ang mga dapat gawin para sa araw na iyon. Maganda ito sapagkat hindi naaaksaya ang panahon. Kung mayroon mang ibang gawain na biglang dumating, kahit papaano mayroon pa ring matatapos sa gawaing itinakda ayon sa iyong plano. Nangangailangan ng pagpupunyagi, maingat na pagpaplano at patuloy na pagtutulak ng sarili upang makaahon tayo sa nakasanayan nating ugali ng hindi paggawa ng gawain sa takdang oras. Panahon na upang tayo ay gumising, bumangon at simulang gawin ang kailangang pagbabago sa paggamit ng oras. Kamtin natin ang mas mataas na layunin, ang magawa ng mabuti ang lahat ng ating mga gawain at tapusin ang mga ito hindi lamang sa takdang oras kundi bago pa matapos ang itinakdang oras. Lagi nating tatandaan na ang maingat na pamamahala sa paggamit ng oras ay totoo maging sa tungkulin natin sa bansa. Kung hindi ngayon, kailan pa ba natin ito sisimulan? Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Inuulit ko, ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Pangalawa, ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito, nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Dito, nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Pangatlo, ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. Mahalagang matutunan ito ng kabataang tulad mo upang maging produktibo ka at hindi masayang ang mga oras na nasa iyong kamay. Pang-apat, ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Inuulit ko, ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Panlima, ang pagsasapuso mo sa
kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay, kabilang na ang oras. Inuulit ko, ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng iyong oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay, kabilang na ang oras. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, nagsasagawa ng pagpaplano si Christine ng mga paraan kung paano gagawin ang isang gawain bago niya ito simulan. Uulitin ko, nagsasagawa ng pagpaplano si Christine ng mga paraan kung paano gagawin ang isang gawain bago niya ito simulan. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo, mga anak. Dahil tama lamang na magsagawa ng isang pagpaplano bago natin simulan ang isang gawain. Kaya ang tamang sagot ay tama. Para sa pangalawang bilang, sinisikap ni Riza na matutong mag-budget ng kanyang oras para sa lahat ng kanyang mga gawain, mapagawaing pambahay o pampaaralan man. Inuulit ko, sinisikap ni Riza na matutong mag-budget ng kanyang oras para sa lahat ng kanyang mga gawain, mapagawaing pambahay o pampaaralan man. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo, mga anak. Dahil mahalagang matuto tayong mag-budget ng ating oras para sa ating mga gawaing pambahay o pampaaralan man. Kaya tama lamang na ang inyong sagot ay tama. Para sa pangatlong bilang, hindi pumapasok sa klase si Kian para makapaglaro ng video games. Hindi pumapasok si Kian sa klase para makapaglaro ng video games. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo, mga anak, sapagkat hindi tamang lumiban sa klase upang makapaglaro lamang ng video games. Kaya ang tamang kasagutan muli ay mali.
Para sa pang-apat na bilang. Hinahati-hati ni Angela ang kanyang oras para ilaan sa kanyang pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin. Inuulit ko, hinahati-hati ni Angela ang kanyang oras para ilaan sa kanyang pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Ang paghahati-hati ng oras para ilaan sa pag-aaral, trabahong bahay, paglilibang, pagtulong at pananalangin ay isang mabuting hakbang sa pamamahala sa oras. Kaya muli, kung ang inyong sagot ay tama, mahusay mga anak. Para sa panlima at panghuling bilang, napatunayan ni Carlo na ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Uulitin ko, napatunayan ni Carlo na ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng isang gawain. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak, ay nakaapekto sa kalidad ng isang gawain. Kung naaalala nyo pa ang kwento ng mahal na hari at ng kanyang kaibigan na si Haria, na binigyan siyang pagkakataon na magkaroon ng hanap buhay. Subalit, ano ang ginawa ni Haria? Sinayang niya ang kanyang pagkakataon. Sa halip na sumunod sa takdang oras at pagkakataon na ibinigay sa kanya ng mahal na hari, nanood muna siya ng isang palabas. Sa sobrang ganda ng palabas na kanyang napanood, siya ay nawili at nalibang ng tuluyan. Kaya kayo mga anak, huwag ninyong gagayahin ang katulad ni Haria na sinasayang ang tamang oras at panahon at pagkakataon na ibinibigay sa inyo. Kaya hanggat maaari na binibigyan kayo ng pagkakataon ng inyong mga magulang ng mahalagang oras at panahon para sa inyong pag-aaral, huwag ninyo itong sasayangin mga anak. Dahil katulad nga ng isang kasabihan, ang oras ay ginto. Ang pag-aaral ng mabuti sa tamang oras sa bandang panahon ay inyong aanihin. Kaya ngayon pa lamang mga anak, inuulit ko, huwag ninyong sasayangin ang inyong oras at ang inyong panahon sa walang kabuluhang bagay. Ilaan ninyo ang inyong oras at panahon sa mahalagang bagay na sa darating na panahon ay inyo ring kakamtin. Binabati ko kayong lahat mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya.
Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ginang Catherine H. de Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Capas, Tarlac. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Renquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Amazing afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Today is a wonderful day. Learners, are you ready for another fun-filled learning opportunity in Science 9? Come, join me as we explore the wonderful world of science. I am Teacher George G. Aguas, your anchor teacher for Science Grade 9, broadcasting live here at Bamban, Tarlac. For any questions or clarifications regarding our lesson for today, you can type this in the chat box of our FB Live, or you can send me a message at 0968-4646-106. But before we begin, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction, and prepare your science learning modules, learning activity sheets, extra sheet of paper, and a pen. Also, I want you to check your learning gadgets, particularly your headsets or your speakers, so that you could clearly hear our discussion. If you need some time to refresh yourself, please do so because in a couple of minutes, we will start our lesson. In your previous lesson, you have learned the different types of volcanoes and volcanic eruptions, and you were able to illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. In today's lesson, you will be able to define weather and climate, identify the elements or factors that may affect weather, and how climate differs from weather. Let us check your prior knowledge regarding our topic for today. All you need to do is rearrange the jumbled letters to form the correct term based on the given statement. You will be given 5 seconds to write your answers on our FB Live chat box. Are you ready? Let us begin. For the first item, it is the layer of gases surrounding our home planet. Again, it is the layer of gases surrounding our home planet. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The correct answer is atmosphere. Did you get the correct answer? Mahusay, dear learners. For item number 2, it pertains to how hot or cold an object is. Again, it pertains to how hot or cold an object is. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. If your answer is temperature, then you are correct. Very good. For our next number, it is the lowest layer of the atmosphere. I repeat, it is the lowest layer of the atmosphere. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. If your answer is stratosphere, then you are correct. Good job, dear learners. For items 4 and 5, we will be playing for Picks One Word. All you need to do is identify the word that best describes the 4 pictures. Please refer to the following pictures posted. You will be given 5 seconds to write your answers on our FB Live chat box. Are you ready? Here comes item number 4. Five, 4, 3, 2, 1. The correct answer is sunny. Congratulations on getting the correct answer, my dear learners. And for our last item, five, 4, 3, 2, 1. The correct answer is rainy. Congratulations on getting the correct answer. Going to theaters, having picnics, and visiting places
are some of the most enjoyable ways to spend time with our family and friends. Even though Tarlac Province is still in the middle of the pandemic under Alert Level 1, we can still have a good quality time with our family and friends by following the safety protocols and standards issued by IATF. Aside from the protocols, what are the things you usually consider when you plan an activity for your friends or your family? Most probably, you will consider the time, the place, and most of all, the weather. Take a look outside your window. Is it hot and sunny? Is it cloudy and rainy? When you look out your window, you are seeing what the weather is like today. Weather conditions are temporary and vary in a short period of time. Today may be hot and sunny, but might be cloudy and rainy after a few hours. Looking outside and listening to weather forecasts affects the daily choices you make. Weather helps us determine the type of clothes we wear daily. It helps to determine whether you dress to stay warm or to dress to stay cool. Enjoy outside activities or stay inside. The term weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a specific place and time. A cloudy day, a thunderstorm, and a hot day all describe the weather condition. Weather is highly variable day to day and from one year to the next. For example, Baguio City might have colder Burr months this year and much warmer Burr months next year. The science that deals with the study of weather processes and forecasting is called meteorology. And a person with specialized education who uses scientific principles to explain, understand, observe, or forecast the Earth's atmospheric phenomena is a meteorologist. Let us now discuss the different elements or factors that may affect the weather. The first one is air temperature. Temperature refers to how hot or cold air is. At high temperatures, the molecules in the air move faster and water evaporates faster. Air temperature is affected by solar radiation reaching the Earth's surface. We can measure the temperature using a thermometer. The second factor is air pressure. Air pressure is the measure of how heavy the air is over a unit of area. With higher air pressure, the weight of air above us becomes heavier. This indicates fair weather. With lower pressure, the air molecules move toward the atmosphere. This signals stormy weather. We can measure air pressure using a barometer. The third factor is the amount and type of precipitation. This pertains to the water falling from the atmosphere in the form of water droplets, such as drizzle, shower, or downpour, or solidified water, such as hail, ice, and snow. The amount of precipitation can be measured using a rain gauge. The fourth factor is wind speed and direction. Wind is the uneven distribution of temperature and pressure in the atmosphere. Air moves from an area of high pressure to that of a lower pressure. The wind that blows over bodies of water is cooler and moist, while wind that travels over land masses is warmer and dry. The direction of the wind can be measured using a wind vane, while the wind speed can be measured using an anemometer. The fifth is humidity. Humidity refers to the amount of water vapor in the air. Dry air has a low humidity, while moist air has a high humidity. To simply put, the higher the humidity, the wetter it feels outside. Humidity can be measured using a hygrometer.
The sixth and last factor is cloudiness. One of the easiest way to predict weather is to look at the clouds. Different clouds mean different types of weather. With very warm air temperature, water vapor condenses to form clouds. The more evaporation takes place, the more saturated the clouds will become and form rain clouds. The patterns of weather during a specific part of the year affect the formation of seasons. A season is a period of the year that is distinguished by a special climate condition. The four seasons, spring, summer, fall, and winter, follow one another regularly. Each has its own light, temperature, and weather patterns that repeat yearly. The Philippines experience two major seasons. The rainy season, which is from June and ends in November, and dry season from December and ends in May. The dry season can be further subdivided into the cool dry season, which is from December to February, and the hot dry season, which is from March to May. The presence of sunshine and visibility you observe can tell the present condition of the weather. Being able to predict or forecast the weather is indeed important. If you know what kind of weather you will likely experience, you can prepare for it. If you know that bad weather is coming, you can keep out of danger. Before we proceed to our next topic, let us have first a 4 picks 1 word game. Can you guess the word that best describes the picture? Five, 4, 3, 2, 1. Time's up. The answer is climate. Did you get the correct answer? Well done, learners. Napakahusay. While the weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a specific place and time, climate refers to the general pattern of weather in a certain area over a long period of time. To tell the climate of a certain area, scientists study its precipitation and temperature for a period of 30 years. Climate determines what type of house people build in a particular region, the plants and animals that inhabit a location, and even the livelihood of the people and community. The climate in the Philippines is tropical and maritime. It is characterized by high temperature, high humidity, and abundant rainfall. According to Pag-asa, the entire country may be characterized by 4 types or classification of climate based on the distribution of rainfall. Areas under Type 1 have pronounced seasons, dry from November to April, and wet from May to October. The western parts of Luzon, Mindoro, Negros, and Palawan experience this type of climate. These areas are shielded by mountain ranges but are open to rains brought in by habagat and the tropical cyclones. The Type 2 climate is characterized by the absence of a dry season but with a very pronounced maximum rain period from December to February and minimum monthly rainfall from March to May. Regions with this climate are along or very near the eastern coasts like Catanduanes, Sorsogon, eastern part of Albay, eastern and northern parts of Camarines Norte and Sur, eastern parts of Samar, and large portion of eastern Mindanao. In areas under Type 3, seasons are not very pronounced but are relatively dry from either December to February or March to May. Areas under this type include the western part of Cagayan, Isabela, parts of northern Mindanao, and most of eastern Palawan. These areas are partly sheltered from trade winds but are open to habagat and are frequently
visited by tropical cyclones. Type 4 climate is characterized by a more or less even distribution of rainfall throughout the year and has no dry season. Areas with this climate includes Batanes, Northern Luzon, Southwest Camarines Norte, west of Camarines Sur, Albay, Northern Cebu, Bohol, and most of Eastern, Central, and Southern Mindanao. Thank you, learners, for your active participation. At this point, let us deepen our understanding of weather and climate by linking it to a real-life scenario. The Sierra Madre is the longest mountain range in the Philippines, spanning over 540 kilometers or 340 miles. It runs from the province of Tarlac, from the province of Cagayan down to the province of Quezon. It is bordered by the Pacific Ocean to the east, Cagayan Valley to the northwest, Central Luzon to the midwest, and Calabarzon to the southwest. My question to you, dear learners, is why is Sierra Madre often referred to as the backbone of Luzon? Do you know the answer? The Sierra Madre has been called the backbone of Luzon for a reason. Aside from the way it stretches along the eastern coast of Luzon like a spine keeping the country upright, its true role is to act as nature's shield against the onslaught of typhoons and storm surges. While it doesn't stop typhoons in their path, it can reduce the wind speed, thereby effectively decreasing the typhoon's strength. Now, to find out if our lesson is clear, let us have a short activity. For each of the scenarios flashed on the screen, write the letter W if you think the situation describes weather, or letter C if you think the situation describes climate. Before we start, make sure that you have your pen and your learning activity sheet in Science 9 or a piece of paper. For those who are tuning in on our FB page, you can type your answer in the comment section. Okay, let us begin. For item number 1, dark cloudy skies yesterday. Again, dark cloudy skies yesterday. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. The image depicts weather. As we all know, weather is the state of the atmosphere at a given time and place. Did you get the correct answer? Well done, learners. For number 2, a windy afternoon. For number 2, a windy afternoon. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. Same as the previous item, the image depicts weather since the image portrayed the atmospheric condition at a given time and place. Let us now proceed to number 3. Rainy days during the months of May to July. Again, rainy days during the months of May to July. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. If your answer is letter C, then you are correct. The image describes climate because climate shows the status of the atmosphere over a long period of time. Mahusay, learners. And for number 3, a sunny weekend. Once more, a sunny weekend. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter W. The image depicts weather.
Very good, learners. And for the last item, La Nina in 2022. Once more, La Nina in 2022. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter C because the image refers to climate. So, how are you doing, learners? Did you get a high score? I hope you did. If you did, good job. For those who got a score lower than 3, do not worry. I know you can do better. You just have to study more. I appreciate your efforts today, learners. Give yourself a pat on the back for your amazing performance. Let us now wrap up today's lesson. When you look outside your window, you are seeing what the weather is like. To simply put, the term weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a given place and time. There are 6 factors or elements of the atmosphere that might affect weather, namely air temperature, air pressure, precipitation, wind speed and direction, humidity, and cloud type. Moreover, the Philippines experiences 2 major seasons. The rainy season, which is from June and ends in November, and the dry season from December and ends in May. The dry season can be further subdivided into the cool dry season, which is from December to February, and the hot dry season, which is from March to May. Climate, on the other hand, refers to the general pattern of weather in a certain area over a long period of time. The Philippine climate is categorized into 4 types. Areas under Type 1 have 2 pronounced seasons, dry from November to April and wet from May to October. Type 2 climate is characterized by the absence of a dry season but with a very pronounced maximum rain period from December to February and minimum monthly rainfall from March to May. In areas under Type 3 climate, seasons are not very pronounced but are relatively dry from either December to February or March to May. Type 4 climate is characterized by a more or less even distribution of rainfall throughout the year and no dry season. For your assignment, make a poem about weather. You can follow the suggested steps below. For the title, you may write My Weather Poem. For the first line, give at least 4 types of weather. For the second line, write 3 words that end in ing that you do during the summertime. For the third line, write 2 adjectives that describes weather and climate. For the fourth line, you may write a question about weather and climate. And for the last line, 2 importance why you need to study weather and climate. I repeat, for your assignment, make a poem about weather. You can follow the suggested steps below. For the title, you may write My Weather Poem. For the first line, you may give at least 4 types of weather. For the second line, write 3 words that end in ing that you do during the summertime. For the third line, write 2 adjectives that describes weather and climate. For the fourth line, you may write a question about weather and climate. And for the last line, 2 importance why you need to study weather and climate. That ends our lesson for today. I hope you have learned a lot. Just keep on tuning to DZTZ Radio Filipino Tarlac and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26
for your daily dose of school-home integration in the new normal. In these trying times of the pandemic, push forward, strive for excellence, for like the rain that produces crops, knowledge makes the mind grow and develop. I am Teacher George, your Science 9 Anchor teacher for today. Keep safe and God bless everyone. See you next time. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Cecil H. Villamayor, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners.
I am glad that you joined me today for our lesson on problem solving, which is the most important part and the most essential skill to be developed as 21st century learners. For those who are on the FB live stream, please participate in a discussion by typing your answer to some questions in the comment box. For your teachers will give you additional points in your performance. And to those who are listening over the radio, please listen attentively and get the most of this lesson. Please stay with me until the end of this challenging discussion. We are now in Lesson 6 for the third quarter. And our lesson for today is about solving problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. The last lesson on quadrilaterals. Are you ready, Mathenyos? All right, fasten your seatbelts and let's drive through the math world of problem solving. For today, you are expected to first, solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. Second, apply theorems or properties involving parallelograms, trapezoids, and kites in solving. And third, solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites completely and accurately. Please go to comfortable place with your papers or notebook and pen or pencil. And if you have your calculator, you may use it. Take note of the important things to remember as well as how the problems are solved. Get your learner's materials in Mathematics 9 and let us explore and study together. In the previous lesson, you have learned about the three types of quadrilaterals, namely the parallelogram, the trapezoid, and the kite. You have also learned about each of their properties. As a student of geometry, remember these properties, for they are useful in solving problems in geometry. For your review, please answer the following questions with true or false. Kindly write your answer in the comment section. And for those who are listening, kindly write your answers in your notebook or paper. At the count of 3, you're done. Question number 1. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. Ready? 1, 2, 3. The correct answer is true. Did you get that? Very good. Question number 2. A quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides but opposite sides are not congruent is a kite. A quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides but opposite sides are not congruent is a kite. Ready? 1, 2, 3. Correct! The answer is true. I hope you're doing well. For question number 3, the median of a trapezoid is parallel to the bases, and its length is equal to half the sum of the length of the bases. The median of a trapezoid is parallel to the bases, and its length is equal to half the sum of the length of the bases. Ready? 1, 2, 3. The answer is true. Very good. Are you ready with the next question? Question number 4. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. The legs of an isosceles trapezoid are parallel and congruent. Ready? 1, 2, 3. The correct answer is false. Are you correct? Well done. For the final question, the last but not the least, the area of a kite is the product of the length of its diagonals. The area of a kite is the product of the length of its diagonals. Ready? 1, 2, 3. Hooray! The final answer is false. Congratulations to those who got perfect.
perfect score. For those who did not make it, study more. Here are some things to remember as you solve problems involving parallelograms, trapezoids, and kites. You may screenshot or take a picture of this. We have here the following: properties and theorems on parallelograms, properties and theorems on trapezoids, including isosceles trapezoids, properties and theorems on kites, steps or procedure in solving word problems, important formulas in relation to special parallelograms like areas and perimeter. Once again, let us apply our way of solving word problems using ARES plus C. Do you still remember its acronym? I hope so. For those who are not familiar with it, here's what ARES plus C means. A for analyzation. You are to read and analyze the problem, identifying what are given and what is asked in the problem. R for representation. You are to represent the question asked or the unknown by a variable. E for equations. You are to determine or write the equations using variable or the formula to use. S for solution. You are to solve the problem using appropriate math concepts. C for checking. You must check your answers or solutions to be sure. And the last C is for the conclusion. You are to write your final answer in the statement starting with the word therefore. Now, open your learner's materials on page 341 and let us do activity 20 entitled Show More What You've Got. Let us begin with problem number 1. Given, quadrilateral WISH is a parallelogram. If the measurement of angle W is equal to x plus 15 and the measure of angle S is equal to 2x plus 5, what is the measure of angle W? In geometry, drawing the figure helps a lot in our analyzation. So let us draw first the given figure, which is parallelogram WISH. Then label properly the indicated measures of the angles, which are x plus 15 for angle W and 2x plus 5 for angle S. Then think and recall what property or theorem which is related to the given problem, as you can see in the drawing. That is, in a parallelogram, opposite angles are congruent, right? So we can say that angle W is congruent to angle S, which means that their measures are equal. Equate the two measures, x plus 15 is equal to 2x plus 5. Combine similar terms and solve for x. What is the value of x? Can you type your answer in the comment box? Very good. X is equal to 10. After finding the value of x, substitute it directly to the measure of angle W, which is x plus 15. If x is equal to 10, then 10 plus 15 is equal to 25. What is now the measure of angle W? All right, it is 25 degrees. Wow, you are doing good. Did you follow how to solve that type of problem? I hope so. There is a follow-up question in this problem number 1. With the same given quadrilateral WISH, parallelogram WISH is a rectangle and its perimeter is 56 centimeters. One side is 5 centimeters less than twice the other side. What are the dimensions and how large is its area? Drawing the figure or the rectangle is very useful in the analyzation. Can you draw that in your notebook? Of course, that is easy for you. In the first step of our ARES plus C method, which is analyzation, you have to identify the given in the problem. In this case, we have only 56 centimeters,
which is the perimeter. Did you see that? Okay, no more other given values. So proceed to what is asked. What is asked in this problem? Can you answer that? Very good. You are asked for the dimensions of the rectangle, which are the length and the width, and also the area of the rectangle. For the representation, we are to represent the unknown or what is asked with a variable or letter. So, we have to write, let x be the width or other side, and 2x be the length of one side. Easy, right? Now, let us write the needed equation or formula. Since the given is perimeter, we need that the formula for perimeter of the rectangle, which is P is equal to 2 length plus 2 width. And the area is equal to length times width. Because that is what is asked in the problem. We are now halfway in our RS plus C method. For the solution, we will just get the original equation. Substitute the given in the equation until we found the value of x. Plug in 2x minus 5 for the length and x for the width. Do the operation, and by simplification, boom! X is equal to 11. That is now the width of the rectangle, which is 11 centimeters. To find the length, substitute x with 11 and solve. So what is the length? Correct! The length is 17 centimeters. Next, we are to find the area. So get the equation or formula for the area, which is A is equal to length times width. Substitute the length and the width with 17 and 11 respectively. Multiply the two, and what do you get? Yes, it is 187 square centimeters. For the next step, we are to check the answer by getting the equations or formulas. Substitute the length and width in each of the two formulas, and by computation, we find that each side of the equations are equal. If that is the case, then our answers are surely correct. So we're done. Finally, let us write our conclusion, which is, therefore, the length is 17 centimeters, width is 11 centimeters, and the area is 187 square centimeters. Is our method okay? Does it help you on how to solve? It helps a lot, isn't it? Please don't get tired. Remember, patience is a virtue, and we need that all the way to success. Here is our problem number 2. Given, quadrilateral POST is an isosceles trapezoid with line segment parallel to line segment PT. Line segment ER is its median. If line segment OS is equal to 3x minus 2, line segment PT is equal to 2x plus 10, and line segment ER is equal to 14. How long is each base? Let us do the necessary things to do. First, draw the figure. For our analyzation, given line segment OS is equal to 3x minus 2. Line segment P2 is equal to 2x plus 10. Line segment ER is equal to 14. What is asked? Length of each base. For our representation, let B sub 1 be one base. B sub 2 be the other base. For our equation, we will use the theorem on the median of an isosceles trapezoid, which is M is equal to 1/2 of the quantity B sub 1 plus B sub 2, or M is equal to B sub 1 plus B sub 2 all over 2. To find how long each base, plug in the given in the formula. So I have 14 is equal to 1/2 of the quantity 2x plus 10 plus 3x minus 2. Here we're solving for x, which is needed in finding the lengths of the bases. What is the value of x? Very good.
x is equal to 4. Find now the length of the bases using the value of x. Let's substitute the value of x, which is 4, in line segment OS or B sub 1 equals 3x minus 2. So I have 3 times 4 minus 2 is equal to 12 minus 2 equals 10. Now, let's substitute the value of x, which is 4, in line segment PT is equal to 2x plus 10. We have 2 times 4 plus 10. Let's simplify. We have 8 plus 10 equals 18. What do you get? What are the lengths of the bases? Perfect. The lengths of the bases are 10 and 18 units. To check your answer, just plug in the length of the bases in the equation m is equal to 1/2 of the quantity b sub 1 plus b sub 2. You will find that the two sides of the equations are equal. So that means our answers are correct. Lastly, write the conclusion, and that is, therefore, the length of each base are 10 and 18 units. How are you? Are you still with me? Let's go on until the finish line. For our next problem, quadrilateral POST is an isosceles trapezoid. One base is twice the other, and line segment ER is equal to 6 cm long. If its perimeter is 27 centimeters, how long is each leg? As usual, start with the drawing. Do the analyzation by determining what are the given and ask. Given, 6 centimeters be the median and 27 centimeters be the perimeter. Ask, length of each leg. Representation, let x be sub 1, 2x be sub 2, L sub 1 be the one leg, and L sub 2 the other leg. The concepts needed are median of an isosceles trapezoid theorem, which is m is equal to 1/2 of the quantity b sub 1 plus b sub 2, where m is the median. Or m is equal to b sub 1 plus b sub 2 all over 2. And the legs of an isosceles trapezoid are congruent. That is, L sub 1 is congruent to L sub 2. Solution, m is equal to 1/2 of the quantity b sub 1 plus b sub 2. What are you going to do with the equation now? Correct. Plug in the given in the equation and solve for x. What did you find as value of x? Very good. The value of x is equal to 4. Therefore, that is now the length of one base, 4 centimeters. What is the length of the other leg or base? Correct. It is 8 centimeters. Well, it is getting easy now and quicker, right? Now, let's find the lengths of the legs. Apply P is equal to B sub 1 plus B sub 2 plus L sub 1 plus L sub 2, where P is the perimeter. Plug in the values of P, B sub 1 and B sub 2. Substitute L sub 2 with L sub 1 since they are congruent. Combine similar terms and solve. So what is L sub 1? Yes, it is equal to 7.5 centimeters. How about L sub 2? Correct. It is also 7.5 centimeters because L sub 1 and L sub 2 are congruent. To check, look at the next slide. As usual, get the original equation or formula P is equal to B sub 1 plus B sub 2 plus L sub 1 plus L sub 2. See that? After substituting the given and found values in the equation or formula, notice that the two sides of the equations are already equal, which means the solution is correct. For our conclusion, therefore,
the length of each leg is 7.5 centimeters. So it is a success. Happy? Of course. Now, we are going to solve problems on kite. I hope your knowledge about kite is still fresh on you. Problem number 3. Given quadrilateral LIKE is a kite with line segment LI is congruent to line segment IK, and line segment LE is congruent to line segment KE. Line segment LE is twice line segment LI. If its perimeter is 21 centimeters, how long is line segment LE? What are the given and asked in this problem? May I see your answer in the comment box? Very good. Given 21 centimeter be the perimeter and ask length of line segment LE. For the representation, let x be the length of line segment LI and 2x be the length of line segment LE. What concept is kite are we going to apply? Yes, the definition of a kite, which is kite has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. Since it involves perimeter, to get the perimeter of the kite, just simply add all the length of each sides. So we have P is equal to x plus 2x plus 2x for the equation. For the solution, substitute P with 21 as given and add all the similar terms. So what is the value of x? Correct. It is equal to 3.5 centimeters. Finally, how long then is line segment LE? Very good. The length of line segment LE is 7 centimeters. Now, look at the checking. Are our answers correct? Yes. Why? Because the two sides of the equations are already equal. So for the final answer, we state that, therefore, the length of line segment LE is 7 centimeters. Well done! Good job, grade 9 Math Henyos. With the activity on problem solving that we have, it clearly reflects your deeper understanding of the lesson taught to you on quadrilaterals. Now, you are ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. So that's all for today, my dear learners, and thank you for listening. I hope you learned a lot today. Always remember that math teaches us that there is a reason to believe that every problem has a solution. Always join in this remote learning so that you will gain a lot of exciting math lessons. Once again, this is your math anchor teacher, Cecil H. Villamayor of grade 9 from Tarlac National High School. Till next time, keep safe and God bless us all. Kabahagi mo. Radyo
Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kinilala kamakailan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang 8 best performing public employment service office sa Central Luzon. Itinalaga ang Tarlac City sa unang pwesto sa kategoryang Component City. Pinasalamatan ni DOLE Regional Director Geraldine Panlilio ang lahat ng peso sa Central Luzon sa pagiging instrumento sa pagpapatubad ng mga programa sa pagtatrabaho ng ahensya. Ibinahagi rin ni Panlilio sa ulat ng ilan sa mga pagbabagong dapat abangan sa ilang employment facilitation programs at iba pang convergence program kung saan kabahagi dito ang peso. Kabilang dito ang technical advisor visits na pangunahing nakatuon sa pagsunod ng micro, small and medium enterprises at ang binagong mga patnubay sa pagpapatubad ng DOLE Integrated Livelihood Program. Ayon kay Panlilio, ang mga nanalong peso ay naging above and beyond sa pagiging katuwang ng ahensya sa pagpapatupad ng mga programa nito. Ang 7 iba pang tumanggap ng award ay kinabibilangan ng Bataan bilang first place, first class province category. Second place, first class province category naman ang Nueva Ecija. Aurora bilang first place, third to fifth class province category. City of San Jose del Monte bilang second place component city category. First place, first class municipality category naman ang Talavera, Nueva Ecija. Baliwag, Bulacan bilang second place, first class municipality category at Laniera, Nueva Ecija bilang first place, 4th to 6th class municipality category. Binisita kamakailan ni Department of Human Settlements and Urban Development Undersecretary Engineer Wilfredo Malari ang opisina ni Concepcion Mayor Noel Villanueva upang pag-usapan ang proyektong pabahay sa lugar. Ayon kay Engineer Malari, nakikipag-ugnayan ng mga ito sa iba't ibang lokal na pamahalaan upang makapagbigay ng murang mga pabahay para sa milyon-milyong mga Pilipino na nasa low-income bracket alinsunod sa utos ni President Marcos. Ayon naman kay Concepcion Mayor Noel Villanueva, pipili umano ito ng lugar sa bayan upang magiging lugar ng pabahay. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kaya naman kapantas, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Matapos matalakay ang parabola, elehiya, at alamat, ay dadako naman tayo sa isa pang uri ng panitikan. At ito ay ang maikling kwento. Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikang ito, sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay marami na rin kayong nabasa at narinig na maikling kwento, lalo na sa pag-aaral ng asignaturang Filipino. Ang mga kwentong ito'y sadyang inyong kinagiliwan dahil madalas ninyong naiuugnay ito sa inyong tunay na buhay. Ito rin ay hitik na hitik sa mga aral na pinapabatid sa inyo na siya ninyong isinasabuhay sa araw-araw. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikang maikling kwento. Tignan natin kung ano ang naaalala ninyo tungkol dito. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng maikling kwento. Mga kapantas, maglabas kayo ng papel at lapis o ballpen. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Narito ang panuto. Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento at isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. Uulitin ko, ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento at isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot. Pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin. Unang katanungan. Ang maikling kwento ay nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng bagay-bagay sa daigdig. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo. Tama o mali? Pangalawang katanungan. Ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A. Rosario. Tama o mali? Para naman sa ikatlong item, ang maikling kwento ay isang patula. Tama kaya ito, mga kapantas, o mali? Isulat lamang ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Para sa pang-apat na item, ang bahagi ng maikling kwento ay simula, gitna, at wakas. Tama o mali? Mayroon kayong 5 segundo upang sumagot. Dumako na tayo sa panghuling item.
Isa sa mga elemento ng maikling kwento ang banghay, kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Tama ba ito o mali? Ngayon, ating talakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo mga kapantas? Sa una, ang tamang sagot ay mali. Dahil ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay! Sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay tama. Si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwento. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Dumako na tayo sa pangatlong item. Ang tamang sagot ay mali. Ang maikling kwento ay isang prosa o akdang tuluyan sa kadahilanang ang pagkakasulat nito ay tuloy-tuloy. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Dumako tayo sa ika-4. Ang tamang sagot ay tama. Simula, gitna at wakas ang bahagi ng isang maikling kwento. Naka-4 na ba kayong tamang sagot? Napakahusay! Tignan natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at pang-5. Ang tamang sagot ay tama. Ang banghay ay kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Bukod pa riyan, ang ilang elemento ng maikling kwento ay panimula, saglit na kasiglahan, suliranin, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, wakas, tagpuan, paksang diwa, at kaisipan. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Lubos na ninyong alam ang kahulugan ng maikling kwento. Bigyan ninyo ng tumataginting na palakpak ang inyong sarili at sabihing, mahusay ako. Nabanggit kanina na ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ngayon, atin itong patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng buod ng maikling kwento na mula sa panitikan ng bansang Pakistan na may pamagat na Sino ang Nagkaloob? Aalamin din natin ang aral na titimo sa ating puso't isipan upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sa aking palagay ay nasasabik na kayong marinig ang maikling kwentong ito. Kaya naman, humanda na kayo para sa pakikinig. Ngayong handa na kayo, simulan na natin. Buod ng maikling kwentong Sino ang Nagkaloob? Panitikan ng Pakistan. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong magluto. Siya ang pinakamasarap magluto sa buong kaharian, kaya lahat napapaibig sa kanya. Bago kumain ay nagtitipo ng lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain.
Kaya ito pinalayas. Pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng plauta. Sila ay naglakbay hanggang makarating sila sa isang pader na sa kabila nito ay may isang palasyo. Inutusan ng prinsesa ang binata na dalhin ang pinakamayamang mag-aalahas sa labas. Dali-daling lumabas ang binata kasama ang mag-aalahas. Binigay niya ang kanyang mga alahas at binigyan siya nito ng kapalit. Binigyan siya ng kabayo at ng bahay na matitirhan para sa binata. Sila ay tumigil dahil nauuhaw ang prinsesa. Kumuha ng tubig ang binata sa batis. Ngunit may nakita itong ruby sa ilalim ng batis dahil kaakit-akit ang bato. Kaya kinuha niya ito. Pinaglalaruan niya itong ruby, pero may naalala siya na kung saan galing ang ruby. Sinundan niya kung saang direksyong ito. Dumiretso siya at nakita niya ang isang pader. Pumasok siya. Nagulat ito dahil may nakita siyang ulong sumusuka ng dugo na nagiging ruby. Natamaan niya ng kahoy kung saan nakapatong ang ulo. Bumalik siya sa kanyang katawan. Ang babae ay nagpakilala bilang isang diwata. Naramdaman niya na parating na ang genie na nag-aalaga sa kanya. Tuwing umaga raw, siya ay pinapatay at sa gabi ay siya ay binubuhay. Inutusan siya na ibalik siya sa kahoy dahil galit ito ngayon. Nang dumating ang genie, nakaamoy ito ng tao. Binuhay niya ang diwata at tinanong kung may nakita siyang tao sa paligid. Ngunit, baliwala niya itong hinindian. Gutom ang genie kaya bumalik ito sa kagubatan. Padapa siyang lumabas sa kanyang pinagtataguan. Ang diwata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie kung saan nakatago ang espiritu ng genie ay mamamatay siya. Ginawa rin ito ng binata. Ngunit hinabol sila ng genie, pero sila pa rin ang nagtagumpay. Bumalik sila sa prinsesa. Gumawa sila ng sarili nilang palasyo. Nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita, pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Tinanong ng diwata ang hari kung gusto niyang makita ang bunsong anak. Kaya sumagot ang hari ng oo. Nagpakita ang prinsesa sa ama. Silang dalawa ay umiyak ng labis. Nagsisi ang ama na pinalayas niya ang anak. Sinabi ng prinsesa sa ama na ang Diyos ang nagkaloob sa lahat. Sumang-ayon siya na binigay ng Diyos ang lahat. At diyan, nagtatapos ang maikling kwentong mula sa Pakistan na may pamagat na Sino ang Nagkaloob. Nagustuhan niyo ba mga kapantas ang napakinggang maikling kwento? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Para sa inyo mga kapantas, kanino ba nanggagaling ang mga biyayang tinatamasa mo? Nagpapasalamat ka ba para sa mga ito? Ang sabi ng nakararami, huwag daw tayong magsawang magpasalamat kahit na sa maliliit na biyayang natatanggap natin. Kaya naman, ito ang pinakaaral mula sa maikling kwentong Sino ang Nagkaloob. Ang aral ay, ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayong makalimot magpasalamat at manampalataya.
Mga kapantas, maaari din ninyong ibahagi sa amin ang natutuhan ninyong aral sa kwentong napakinggan. I-type lamang ito sa ating Facebook Live comment section. Kung nais ninyong muling balikan ang maikling kwentong Sino ang Nagkaloob, Panitikan ng Pakistan, ay maaari ninyong basahin ang kabuuan nito sa pinagyamang Pluma 9, pahina 357 hanggang 360. Ulitin ko, kapag gusto ninyong balikan ang kwentong ito, makikita ito sa inyong libro na pinagyamang Pluma 9 sa pahina 357 hanggang 360. Dumako naman tayo sa tanong na, maaari bang mangyari sa tunay na buhay ang mga pangyayari o transformasyong nagaganap sa tauhan? Para sa inyong mga kapantas, maaari kaya ito? Upang masagot ito, pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan mo o ng isa pang kakilala at isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sa sumunod na kahon naman ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang dalawang tanong. Uulitin ko ang panuto. Pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan o naranasan mo o ng isa pang kakilala. Maaring karanasan mo o karanasan ng iyong kakilala. At isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sa sumunod na kahon naman ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Para sa unang kahon, makikita dyan sa screen ang pangyayari sa kwento. Isusulat lamang ninyo ang isang parte sa kwento na sa tingin ninyo ay naranasan ninyo o naranasan ng inyong kakilala. Sa unang kahon, makikita ang pangyayari sa kwento at karanasan ko o karanasan ng kakilala. Sa sumunod naman na kahon, makikita ang transformasyong naganap sa tauhan. Makikita rin ito sa kwentong binasa natin kanina. Kaya mas mabuti na basahin niyo muli ang kwento sa inyong libro. Makikita rito sa ikalawang kahon ang transformasyong naganap sa tauhan at transformasyong naganap sa akin o sa kakilala. Magbibigay ako ng halimbawa sa unang kahon. Ang pangyayari sa kwento na napili ko ay hindi pagsang-ayon ng hari sa sinabi ng kanyang bunsong anak na ang Diyos ang nagkakaloob ng lahat. Karanasan ko o karanasan ng aking kakilala? Mayroon akong kakilalang isang tao na malalim ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Ngunit kabaliktaran ito ng kanyang magulang. May mga pagkakataon na sila ay hindi nagkakasundo dahil sa kanilang iba't ibang paniniwala. Ulitin ko mga kapantas na ito ay karanasan ng aking kakilala. Ngunit kalaunan ay naipaliwanag niya ito sa kanyang mga magulang. At sa tulong ng panalangin ay nakasama na rin niya ang kanyang mga magulang o kanyang buong pamilya sa pananampalataya, sa pagsasalamat at pagsamba sa Diyos. At narito naman ang dalawang katanungan na sasagutin din ninyo. Unang katanungan, balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o sa nakaranas ng pangyayari? Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Uulitin ko ang unang katanungan. Balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o
sa nakaranas ng pangyayari. Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Muli, sasagutin mo ito pagkatapos mong masagutan ang 2 kahon na ibinigay ko kanina. Dumako naman tayo sa 2 kahon o sa 2 katanungan. Sa transformasyong naganap sa iyo o sa isang kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Uulitin ko ang 2 tanong. Sa transformasyong naganap sa iyo o sa kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Mga kapantas, inaasahan ko na masagutan ninyo ang lahat ng ating mga gawain dahil madali lamang itong masagutan kung kayo ay nakinig sa aking kwento kanina. Muli, uulitin ko para paalala sa inyo at hindi ninyo makalimutan kung ano nga ba ang maikling kwento. Laging tatandaan na ang maikling kwento ay isang prosa. Hindi ito patula. Ito ay prosa o akdang tuluyan sa kadahilanang ang pagkakasulat nito ay tuloy-tuloy. Hindi ito patula na may saknong o taludtod. Pagkus ito ay prosa o akdang tuluyan. At tatandaan din natin ang mga bahagi ng maikling kwento. Ang simula, gitna, at wakas. Maaari kayong mag-take down notes mga kapantas para hindi ninyo makalimutan ang ating pag-aaral. Sumunod ay ang mga elemento ng maikling kwento. Ito ay ang panimula, saglit na kasiglahan, suliranin, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, wakas, tagpuan, banghay, paksang diwa, at kaisipan. Ayan ang mga elemento ng maikling kwento. Mga kapantas, tingnan ko nga kung natatandaan pa ninyo ang tanong ko kanina, sino na muli ang ama ng maikling kwento? Importanteng matandaan natin at malaman natin kung sino ba ang ama ng maikling kwento. Maaari ninyong ibahagi sa ating comment section ang inyong kasagutan. Kung kayo'y nakinig sa akin kanina, tama kayo na si Deogracias A. Rosario ang itinuturing na ama ng maikling kwento. Tatandaan nyo yan mga kapantas. At mga kapantas, may isa pa akong tanong. Ano ang pamagat ng kwentong ibinahagi ko sa inyo kanina? Ano kaya ang pamagat ng kwentong ibinahagi ko sa inyo kanina? Kung kayo nga ay nakikinig talaga sa akin. Kung ang sagot ninyo ay sino ang nagkaloob? Tama kayo mga kapantas. Sumunod na tanong, saang bansa ito nagmula? Sa anong bansa nagmula ang maikling kwentong sino ang nagkaloob? Mahusay kayo mga kapantas. Ito ay mula sa bansang Pakistan. At tatandaan din ng aral ay ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayo makalimot magpasalamat at manampalataya. Lagi nating tatandaan na lahat ng natatanggap nating biyaya o mga bagay, maliit man ito o malaki, ay galing sa Diyos. At parati tayong magpapasalamat sa Kanya. Dahil lahat nga ng mayroon tayo ay nagmumula sa Diyos. Ayan mga kapantas, kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay naisagawa at maibahagi sa iba.
Sana'y may natutunan kayo mga kapantas. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kasabay ng selebrasyon ng kanyang kaarawan, nagsagawa ng birthday giveaway si Tarlac 1st District Congressman Jaime Coangco. Maswerteng nanalo ang 26 na residente ng probinsya ng Tarlac kung saan mag-uuwi ang mga ito ng 500 pesos at payong. Ang isinagawang giveaway sa Facebook page nito ay nilahukan ng humigit kumulang 1,000 mga Tarlakhenyo. Pinaalalahanan naman ni Congressman ang lahat na mag-claim ng kanilang prizes sa Paniki District Office at Kamiling District Office na huwag kalimutan magsuot ng face mask at magdala ng valid ID para sa verification. Pinasalamatan din nito ang lahat ng mga sumali. Ang Department of Trade and Industry o DTI Tarlac, katuwang ang Tarlac State University, ay nagsagawa ng Basic Financial Management Seminar para sa mga farmer cooperatives sa ilalim ng programang DTI Comprehensive Agrarian Reform Program o DTI CARP kamakailan. Ibinahagi ni Trade and Industry Development Specialist for CARP Program, Rina Villapanya, na ang layunin ng aktibidad ay upang matulungan ang mga kooperatiba na malaman kung ang kanilang mga negosyo ay kumikita at kung paano ma-handle na maayos ang kanilang mga gastusin. Ipinaliwanag naman ni Resource Speaker Professor Maria Teresa Agustin ng TSU ang basics of financial management, ang importansya ng pag-identify ng goal ng isang kooperatiba, paano i-manage ang capital, at iba pang usapin sa taxation para sa cooperatives. Tinalakay din ng financial planning o forecasting, ang kahalagahan nito at gamit, at ang mga characteristic ng isang magandang financial plan sa pangunguna ni Dr. Junel Panlilio mula sa TSU. 21 na membro ng Agrarian Reform Beneficiary Cooperatives mula sa bayan ng Kamiling, La Paz, Paniki, Santa Ignacia at Victoria Tarlac ang dumalo sa aktibidad. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo.
dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radio Filipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa ating FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mayor Tolentino, Master Teacher 1 ng San Pedro National High School. Mapalad po tayong makakasama ang Master Teacher 2 ng Senior High School Department ng San Felipe National High School. At isang kasalo enthusiast, we have Dr. Jomel P. Calderon. Hello, Sir Jomel. Hello, magandang hapon. Kasama rin po nating hapon na ito ang Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan mula sa Capas National High School. We have Sir Ferdinand M. Villanueva. Good afternoon po. Good afternoon po. Magandang hapon po muli, Sir Jomel and Sir Ferdinand. Welcome po sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay na nakikinig at nanonood. Unahin na po natin si Sir Jomel Calderon. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig at manonood mula sa iba't ibang paaralan ng Division of Tarlac Province, lalong-lalo na sa mga mag-aaral, mga guro at administrador ng mataas na paaralan ng San Felipe dito mismo sa bayan ng San Manuel, Tarlac, kung saan ako kasalukuyang nagtuturo. Halina't saluhan ninyo kami sa isa na namang makabuluhang project or episode I should say ng Project Kasalo sa Radyo. Okay, thank you Sir Jomel. What about Sir Ferdy? Salamat Ma'am May. Pagbati po sa mga ginigiliw nating mga nakikinig, mga mag-aaral namin, mga magulang, no, dito sa ating programang Kasalo sa Radyo. Sana po ay samahan nyo kami sa hapong ito sa pagtalakay at pagbabalik tanaw natin sa kasaysayang lokal ng mga bayan dito sa ating lalawigan ng Tarlac. Sana ay makapagbigay po kami ng mga dagdag ninyong kaalaman at impormasyon sa maiksing oras nating pagsasama. Kukunin ko naman ang oportunidad na ito na magpasalamat sa ating butihing EPS, sa Aralin Panlipunan, Dr. Lamberto Gamurot, sa oportunidad na ako ay isama muli sa ating segment kasi katatapos lang namin Mami last week at ngayon po ay kinuha naman po ako bilang panelist. Maraming pong salamat Sir Lambert at likewise pagbati po sa aking ginagalang na punong guro ng Capas National High School, Ginoong Mariolito G. Pagkalas at sa aking butihing Head Teacher 6 ng Araling Panlipunan, Madam Monina Martinez. Shout out din po sa mga masipag at mga masigasig na guro ng Capas National High School. Magandang hapon po. Okay, thank you so much, Sir Fergie. Nako, napakahaba nun, Sir Fergie, ha? Okay, so ngayong araw po na ito ay ating tatalakayin at pag-uusapan ang tungkol sa kasaysayan ng bayan ng San Manuel. Sinasabing ang bayan ng San Manuel ang pinakahuling na itatag bilang nagsasariling bayan noong panahon ng Amerikano, noong 1909. Sir Jomel, paano nga ba nagsimula ang bayan ng San Manuel? Okay, Ma'am May, noong taong 1760, ang bayan ng San Manuel ay isang kagubatan na kinatatagpuan ng makapal na talahib at damo. Ito rin ay may lawa at sapa. Actually, itong lawa na ito hanggang ngayon ay makikita pa rin kapag ikaw ay dadaan along MacArthur Highway. May ilap na hayop ang gumagala sa kapaligiran. Ito ay isang baryo na walang tiyak na bayang sumasabog. Ngunit noong 1902, ang San Manuel ay kinilala sa tawag na San Jose. Isa ay tinuturing na pinakamalaking baryo ng Canada. Noong 1909 naman, ang maunlad na baryong ito ay nahihiwalay sa bayan ng Canada at naging nagsasariling bayan. Ito ay pinanganalang San Manuel bilang alaala kay Don Manuel Dirion na nagtaguyod sa pagkakamatang nito. Okay,
Thank you so much, Sir Jomel. Gusto ko lang ding magdagdag sa kanyang mga sinabi na ang bayan ng San Manuel ay tinatawag na hiyas ng Tarlac. Kung titignan natin ang kanyang mapa, mapapansin natin na ito ay Hugis Marquis. Okay? Kaya naman tinatawag itong hiyas ng Tarlac. So, kung titignan natin mula sa isang kagubatan at masukal na lugar, ay umusbong ang isang bayan. Sino-sino naman kaya, Sir Ferdy, ang mga itinuturing na naging unang nanirahan sa bayan ng San Manuel? Take it away, Sir Ferdy. Thank you, Ma'am May. Ma'am May, alam mo ba, ang bayan ng San Manuel, ang mga sinasabi nilang unang nanahan sa bayan ito ay mula o galing sa Ilocos. Galing din sa Pangasinan ang mga iba at Mukada, Tarlac. Nilinang nila ang mga lupa at pinutol ang mga malalaking punong kahoy na nakikita natin sa mga panahon na yaon. Kaya naman sa taong 1770, dumami ng dumami di umano ang mga nandayuhan sa lugar na ito galing sa bayan ng Pangasinan, Tarlac, La Union at Nueva Ecija. Ang mga nalinang na lupa ay binungkal nila ay naging mga sityo tulad ng sityo ng Laganit, Sinaywan, ng Rosales, Pangasinan, at Nambengan at Tambu ng mga taga-Mukada at Anao, Tarlac, Manay. Okay, Sir Ferdy, nakakatuwang isipin, no? Na ang dati-rating kagubatan at may makapal na talahi at damo ay naging tahanan ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. At dahil dito ay nabuo ang iba't ibang mga sityo. Maaari mo bang isa-isahin, Sir Jomel, ano-ano itong mga sityo at barangay na umusbong sa bayan ng San Manuel? Okay, Ma'am May, sa taong 1796, ang mga sityong nabuo ng mga unang nanahan, no, ay ang mga sumusunod. Naging baryo ng Ligasit o Kawayang Kiling, na siyang naging Salcedo, isa sa mga barangay ngayon ng San Manuel. Sinaywan at Legazpi na sakop ng Anao, ang Nambengan at Pait, Manok na naging kilala noon na Lanak, dahil ang lugar ay mabuhangin at maputi. Nang lumaki ang populasyon, ang sityo ng Lanat ay naging baryo ng San Jose at ang sityo Litep ay naging baryo ng San Felipe. Ito yung barangay ngayon, no, kung saan nakatayo itong paaralan na aking pinaglilingkuran. Kilala sa tawag na Litep. Dahil sa ang mga mamamayan nito ay pangkat-pangkat, nagtayo ng mga bahay na naging sakop ng San Ramon. Ang San Ramon ay ang dating pangalan ng Mukada. Naging baryo rin ang San Vicente, kilala sa tawag na Kabaritan, dahil maraming ratan, yantok at ang kulubot na kilala sa tawag na kulub, isang kagamitang panghuli ng isda, at naging sakop din ng San Ramon, katulad ng binanggit ko kanina, May, ay ang Mungkada sa kasalukuyan. Yes. Sa ngayon, mayroong 15 barangay ang bumubuo sa bayan ng San Manuel. Ito ang mga sumusunod. Ang Barangay Kulubot, Lanat, Legazpi, Mangandingay, Mataranok, Akpako, Poblasyon, Salcedo, San Agustin, San Felipe, San Jacinto, San Miguel, San Narciso, San Vicente at Santa Maria. Dahil nga dito ako sa bayang ito nagtuturo sa kasalukuyan, Ma'am May, lahat ng 15 barangay na yan ay napuntahan ko na. Wow! Nakapunta ka dun, sir, dahil sa mga estudyante akong nag-aaral doon sa mga Ginawang visit. At syempre, parte na rin yan, di ba, ng pakikibahagi sa mga pangyayari, no, na mahalaga dito sa bayan ng San Manuel. Yes, sir. Tama. So, napaka-interesting, no? Na nagsimula lang ang bayan ng San Manuel sa ilang sityo, pero kung titignan natin ngayon, kagaya ng nabanggit ni Sir Jomel, sa ngayon ay meron na itong 15 barangay na bumubuo sa nasabing bayan. So, pagkatapos na makapagtatag ng mga sityo at iba't ibang baryo sa bayan ng San Manuel, atin namang alamin kung paano ba ang naging pamumuhay ng mga taga San Manuel noon. So, Sir Ferdy, paano nga ba yung pamumuhay, yung uri ng pamumuhay ng mga tao sa bayan ng San Manuel noon? Ano yung kanilang kultura?
Salamat, Ma'am May. Ang pamumuhay ng mga taga San Manuel ay makulay at masasabi natin maunlad ang kanilang kultura. Naririto ang ilang mga paraan ng pamumuhay ng mga taga San Manuel, Ma'am May. Ang hanap buhay ng mga unang nanahan sa San Manuel ay pagsasaka ng palay. Parang hanggang ngayon nga, maaari na siguro ating tanungin si Sir Jomel kasi nandun siya. Marami pa rin mga nagsasaka, no, ng mga kababayan natin sa bayan ng San Manuel. Tanong natin later. Bukod sa palay, Ma'am May, nagtatanim din ang mga kababayan natin sa San Manuel na unang nanirahan doon ng tabako at gulay. Ang mga iba naman ay mga nangingisda sila sa mga ilog at sapa. So may mayaman din sa yamang tubig ang San Manuel sa mga sapa o ilog na pinagkukuhanan nila ng makakain. Sa kagubatan, ang mga tao ay nangangaso sila dahil ang San Manuel that time ay mayaman sila sa mga mailap na hayop katulad ng usa, unggoy at ibon dahil nga noong mga panahon na yun ay magubat ang bahagi na ito at nilinis nga. So gumagamit ang mga tao ng sinasabi nilang paragos. Yung paragos ay hinihila ng mga kalabaw o kabayo na sa namang nagdadala ng kanilang mga produkto sa mga tindahan at pamilihan. So ganun ang mga pamumuhay nila that time. Samantala, ang mga karaniwang manggagamot sa health naman nila, pag-uusapan ng kalusugan, noong mga unang mga panahon, malamang wala kang masyadong mga doktor that time, ang ating mga kababayan sa San Manuel ay they believe in mga herbularyo. Parang di ba, Ma'am May, parang ngayon may mga ilan pa rin tayo mga kababayan sa mga far-flung areas and even in some places in our province na naniniwala pa rin tayo sa mga herbularyo. Di ba, Ma'am May? Lalo yung mga marami pa rin. Malayo po sa mga hospital, gano'n. So noon pa man po, naniniwala na daw sila sa mga herbularyo. Ang gamot na kanilang ibinibigay ay mga tubig daw na may halong mga dugo ng manok na siya naman pinaliligo sa mga may sakit. So yun ang mga nasa ating mga sources na nabasa. Tapos, Ma'am May, sa relihiyon naman po, dahil parte ng kultura ang kanilang ating relihiyon, karamihan sa mga taga San Manuel ay mga Katoliko. Bagaman may mga iba din pong mga naniniwala sa ibang relihiyon katulad ng Iglesia ni Cristo, naniniwala din po sila sa mga Espiritista, meron din po mga born again, Aglipayans, Jehovah's Witnesses, at meron din pong Seventh-day Adventists. Yun po, Ma'am May. Okay, thank you, Sir Ferdy. Tunay ngang makulay at mayaman ang kultura ng bayan ng San Manuel noon pa man. So ngayon, kumusta naman kaya ang San Manuel sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, Sir Jomel? May problema yata yung camera ko dahil hindi ako nakikita sa screen, ano? Ay, oo Pero, nga, Sir. Marami naman akong masasabi patungkol sa yung katanungan mo. Yes, sir. Go ahead, sir. Nang himagsik ang mga Katapunero laban sa mga Kastila, Ma'am May, maraming mga mamamayan sa San Manuel noon ang sumanib sa katipunan sa pamumuno ng isang Mungkadenyan na nagngangalang Don Selvino Lopez. Siya ay pinangalan ng Pilato dahil may isa lamang salita. Walang tunay na labanan na nangyari sa bayan ng San Manuel noon dahil ito ay isang baryo lamang. Nang umunlad ang bayan ng San Jose, ito yung lumang pangalan ng San Manuel, nahiwalay ito sa bayan ng Moncada. Ang mga naninirahan sa baryo ng San Jose ay di alam kung anong bayan ang nakasasakop sa kanila. Ito ay napaliligiran ng mga bayan ng Moncada sa Timog, Anao at Puyapo sa Silangan, Santo Tomas at Rosales sa Hilaga at Alcala sa Kanluran. Wala ni isa man sa mga nasabing bayan noong una ang umaangkin sa nasabing lugar. May pangyayaring naganap na nakatulong sa paglutas ng suliraning ito, Doc May and Doc Ferdy, patungkol sa juridikasyon o yung pagtukoy kung sino nga bang nakasasakop ng isang lugar. Ayon sa mga kwento na nabanggit din sa aklat ng kasaysayang lokal ng Tarlac, may isang taong kumukuha ng bahay pukyutan na nahulog at namatay. Ang mga tao ay agad na ipinalam ang nangyari sa bayan na sumasakop hanggang ang bayan ng Moncada ang tumugon sa kanila. Kaya ang baryo ng San Jose ay sinasabing naging bahagi ng Moncada dahil sa pangyayaring ito. Ngunit mas may makasaysayang mas may makasaysayang tala patungkol sa
pagsasarili, no, ng San Manuel bilang isang bayan. Isang San Manuelenyo na si Victoriano Castro ay naglakas raw ng loob na pumunta sa Kapitolyo ng lalawigan ng Tarlac noong ang gobernador na nanunungkulan ay si Gobernador Manuel de Leon para hilingin ang kanilang pagsasarili ng San Jose at maging isang ganap na bayan na hindi na saklaw ng bayan ng Moncada. Siya ay sinamahan ng pangkat ng mga kalalakihan. Sa usapan ni Castro at Gobernador Manuel de Leon, naramdaman ni Gobernador Manuel de Leon ang lohika, ang rason ng grupo ni Victoriano Castro kung kaya't tinulungan sila ng gobernador na ito na maging independent, no? Independiente na bayan ang San Manuel. Alinsunod naman sa kanyang pangalan kasi ang pangalan ng gobernador na ito ay Manuel de Leon. Okay, thank you Sir Jomel. So, sobrang interesting po, no? Sa maikling oras pa lang ay ang dami na nating nalalaman na i-feed sa atin na information regarding sa bayan ng San Manuel. Isa na dyan is dati pala siyang baryo ng Moncada. So Sir Ferdy, may iba pa bang mga impormasyon na pwede kang maibahagi sa ating mga tagapanood at mga tagapakinig? Salamat Ma'am May ulit. Opo, may nasaliksik naman po tayong mga dagdag na kaalaman na maaari natin ibahagi sa ating mga tagapakinig na mga mag-aaral. Ang bayan ng San Manuel, Ma'am May, ay kabilang sa ika-4 na klaseng munisipalidad, no? So, I think hanggang ngayon nga po pag nag-Google po tayo o nagbasa sa internet, I think San Manuel is still classified as 4th class municipality. Pero sana balang araw pinapangarap siguro ng bawat bayan na one day they will become a first class municipality. Ang apas po kasi ay may tuturing na natin na gano'n. So sana balang araw, Ma'am May, no? Yes. So malapit-lapit na siguro or mamaya siguro explain na ng ating mga ni Master Joem kung sa kasalukuyan natin panahon kung kamusta na ang kalagayan ng San Manuel or klasifikasyon nito bilang munisipalidad. Pero noon po, Ma'am May, sa mga panahon na pinag-usapan natin, early days, kabilang daw po sa ika-4 na klaseng munisipyo. At may populasyon lamang na humigit kumulang 2,000 tao. Napakakaunti lang po ng mga nanahan noon that time, Ma'am May. Pero alam niyo po, nung nagsaliksik ako ngayon, Ma'am May, sa internet, napakalayo na po ng populasyon ng mga dami ng taong nakatira sa San Manuel. Umaabot na daw po sila mga 28,000 people ngayon. More than 28,000. O compared sa 2,000 lang noon. Na binubuo po sila ng ating mga kapatid ng mga Ilocano at saka Pangasinense. May kabuuang lawak po ang lupain nila na matabang lupa na umaabot ng 4,000 hektarya, 4,000 hectares. Sa simula daw po, ang San Manuel ay hindi asyenda. Pagkalipas ng ilang taon, pinagpalit ng mga ninuno ang kanilang mga lupain sa mga mahalagang bagay at ang iba naman po pinagbili. Ang mga lupa naman ay tinirahan ng mga taong matatalino, may pera at may impluensya. Kaya ito naging asyenda na pagmamay-ari ng mga pamilya ni Don Gonzales at Don Marcelino Santos. Ang ikatlong bahagi ng asyenda ay nakamit ni Don Marcelino Santos dahil lang ang mga interdikto na si Don Nicolas Valenton ng bayan ng Moncada ay ipinaglaban ang kanilang karapatan, ngunit natalo sa hukuman dahil sa kakulangan ng papeles, paraan, pera at maling pamamahala. Si Don Marcelino Santos ang naging abogado ng pamilyang Gonzales na humarap at nanalo sa kataas-taasang hukuman. Kaya, ibinigay sa kanya ng pamilyang Gonzales ang ikatlong bahagi o 1/3 ng lupain. Ang lupa ay pinaupahan ng mga Gonzales sa mga tao ng 6 hanggang 8 kabang palay bawat hektarya. Yung Ma'am May.
Okay, so thank you for that information, Sir Ferdy. O syempre, dahil sa may naitatag na bayan, which is yung bayan ng San Manuel, napaka-imposible na hindi natin itatakel kung sino-sino nga ba yung mga nasa likod ng pagkakatatag ng bayan ng San Manuel noon hanggang sa ngayon. So, Sir Jomel, pwede bang i-share natin kung sino-sino yung mga namuno sa bayan ng San Manuel? Okay, yes, Ma'am May, hanggang ngayon wala pa rin akong Kaya nga, sir. sa camera. Nabanggit kanina yung pangalan ni Victoriano Castro, na siyang humiling sa gobernador ng lalawigan ng Tarlac noon para maging nagsasariling bayan ang San Manuel. Siya rin ang unang nahirang na presidente munisipal. Parang katumbas siya ng mayor sa kasalukuyan, Ma'am May. Alam mo ba na ang kanyang buwan ng sweldo nung panahon na yon ay 25 pesos lamang. So, talagang makikita mo yung kanilang... pero syempre, malaking halaga na yan. Yes, during that time. But I think yung kanyang dedikasyon din para mapaunlad ang bayan ng San Manuel bilang isang bagong-bagong bayan nung panahon ng kanyang kapanahunan ay syempre nananalaytay yan sa kanyang diwa. Ang mga sumusunod naman, ang mga nanungkulan sa bayan ng San Manuel na naihalal o sa pamamagitan ng pagboto. So, sinundan si Don Victoriano Castro ni Don Hilario Licayan na nagsilbi mula 1911 hanggang 1912. Sumunod naman si Rufino Ramoran na nagsilbi mula 1912 hanggang 1915. Macario Toquero na nakapagsilbi ng dalawang termino mula 1916 hanggang 1921. Si Anselmo Malonzo na nagsilbi bilang municipal mayor mula 1925 hanggang 1927. Si Facundo Licayan na nagsilbi mula 1927 hanggang 1930. Gerardo Villa Agustin, 1931 to 1934. Aurelio Agaid Sr., 1934 to 1938. Again, Aurelio Agaid Sr., mula 1938 hanggang 1940. Gerardo Villa Agustin mula 1941 hanggang 1945. Ang mga naging alkalde sa bayan magbuhat noong 1948 hanggang sa kasalukuyan ay ang mga sumusunod. Si Mayor Junicio P. Felix, nagsilbi mula 1948 hanggang 1949. Si Mayor Federico Peralta na nagsilbi noong 1959. Apolinario Peralta. Si Federico Peralta, Ma'am May, hindi ako nagkakamali, nagsilbing gobernador ng ating lalawigan. And then, ito yung naabutan ko na alam ko sa aking diwa, si Mayor Jose C. Villa Agustin Jr. na nagsilbi mula 1986 hanggang 1988. Lopez Salgada na naging OIC noong 1988. Then bumalik sa pwesto si Jose C. Villa Agustin Jr. noong 1988 hanggang 1998. Sinundan ng dating mayor na si Reynaldo S. Malaso mula 1998 hanggang 2007. Pumalit si Jose C. Villa Agustin Jr. na nagsilbi mula 2007 hanggang 2010. And of course, ang mga tesoro na ang sumunod after ng Villa Agustin, si dating Mayor Benjamin D. Tesoro na nagsilbi ng tatlong diretsong termino mula 2010 hanggang 2019 na pinalitan ng kanyang anak na si Doña Crescencia R. Tesoro na nagsilbi simula noong 2019 at hanggang sa kasalukuyan. So ito yung mga pagkasunod-sunod, Ma'am May, ng mga nagsilbing mayor at nagsisilbing mayor ng bayan ng San Manuel. By the way, add ko lang, Ma'am May, doon sa binanggit ni Sir Ferdy, laging nababanggit yung mungkada sa pagtalakay ng kasaysayan ng San Manuel. Ang San Manuel kasi, katulad nga ng nasabi kanina, ay dating bahagi. At nung ito ay nagsariling bilang isang bayan, tinatawag pa rin itong sister municipality ng mungkada. Para mabuo pa rin, di ba, yung pagkakaibigan ng magkapitbahay na bayang. Some sort of pagtutulungan sa pagitan ng dalawa sa pagpapaunlad. Okay, Sir Jomel, kindly explain ko ano yung nasa larawan natin ngayon, which is the tagline of San Manuel, bayan ng San Manuel, ang bagong San Manuel. Yes, Ma'am May, sa kasalukuyan, alam naman natin, makikita natin na ang bayan ng San Manuel ay
nakakikita ng malaking pagbabago. No? Makikita natin ang malaking pagbabago sa bayan ng San Manuel. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng mga establishmentong makatutulong sa mas mabilis na pag-unlad ng bayan. Halimbawa na lang, Ma'am May, ang Nestle Philippines ay nakapagpatayo ng kanyang establishmento sa bayan noong lamang 2019. Nauna na rin naitayo ang 2 supermarkets at patuloy ang paglitaw ng iba't ibang mga food businesses. Ang mga larawan na ipinakikita sa ating screen ngayon ay ang arko sa boundary ng Moncada at San Manuel. At alam mo ba, Ma'am May, yan ay pinatayo noong 1997. High school pa tayo yan noon. Yes, larawan ay Municipal Hall ng bayan. Sa harap niyan ay sa kabilang kalsada ay makikita ang Cultural Center ng bayan kung saan karaniwang idinadaos ang mga pagtitipon. I know yung mga tagapanood natin ngayon na tagapakinig, kilala nila ang San Manuel sa makulay na pagdiriwang ito ng kapistahan na kung saan ay pinagdiriwang din ang anibersaryo ng kanilang pagkakatatag bilang isang bayan. Na sinasabayan pa, Ma'am May, ng pagdiriwang ng tinatawag nilang Mais Festival. Kasi, Ma'am May, ang San Manuel sa produksyon ng mais hindi lamang sa Tarlac, kundi sa buong Pilipinas. Sa katunayan, isang San Manuelenyo noon ang nagawaran ng pambansang pagkilala dahil na rin sa produksyon ng mais. Sigurado ko rin na na ilan sa mga tagapanood at tagapakinig ay nakapag-selfie at groovy na rin sa mga Instagrammable na Umbrella Lane Market na pinasimulan ng kasalukuyang mayor na si Kagalang-galang Doña Presencia Artisoro, na alam ng lahat na kilalang personalidad sa social media. So basically, Ma'am May, ngayon makikita natin ang San Manuel, napakaraming pagbabago na ang Yes, tama sir. Talagang naka-align yung tagline nila na ang bagong San Manuel. Yes. Gusto ko lang din i-add yung sinabi mo kanina na binigyan mo ng emphasis regarding dun sa mais. Actually, ang San Manuel ang isa sa may best corn producer sila. Yes, so that's why na-acknowledge nila ito sa pamamagitan ng kanilang Mais Festival. Kung hindi ako nagkakamali, taga-Pakpako yata yung nagawaran noon ng national citation because of the production ng mais. Yes, sir. Kalimutan ko lang yung pangalan. Okay, sir. So, nakakatuwang isipin na napakabunga at nag-uumapaw ang ating mga natutunan ngayon patungkol sa bayan ng San Manuel. Maraming salamat sa ating mga panelists, ang ating Master Teacher 2 ng Senior High School ng San Felipe National High School. We have Sir Jomel P. Calderon at ang ating Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan din ng Capas National High School. We have Sir Ferdinand M. Villanueva. Muli, ako ang inyong segment host, Mayor Tolentino, Master Teacher 1 ng San Pedro National High School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang magiging daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo